plaka, pamana ng lahi, arte, kultura at iba pa. Dangal ng pagkatao na dapat makilala. Ang pagka-Filipino ay di dapat mabura. Dinunin, usisain, lingapin, pagyamanin, may mabuti't magaling na dapat kilalanin. Sa himig at sa tinig, sa tula at sa awit, may lahi at may bansa na dapat dumakila. Halina po, halina, makinig na tayo ng plaka. Magandang gabi po. Ako po si Michael M. Corosa ng Ateneo de Manila. At ngayon po'y isang espesyal na episode ng aming plaka ang inyong masasaksihan na bahagi ngayon ng Performatura 2021. At ngayong araw na ito po mga kaibigan ay kaarawan ng dakilang makatang si Jose Corazon de Jesus. At kaya po ang ating pakikinggan ay ang kanyang mga piling tula at mga piling awit na niletrahan. Kagaya po nitong nakakapasayaw na parang humahalina sa atin at parang sinasabing halina tayo ay mag arimunding-munding. Arimunding-munding, halina at magsayaw. Arimunding-munding, at pakunday-kunday, sa inindak-indak, at sarap ng pag-imbay ay bagayan mo sinta, imig ng tugtugan. Limutin ang iyong kalungkutan sa galak ating subaybayan, bawat kumpas sa palakpak at nang lumigaya itong ating pusong wagas ng malimutang lahat ang tinataglay na hirap. Ika'y paru-paro, bulaklak naman ako na nasa harbin ng masamyong gandang bango. Sa kanit dumating yang ulang bagyo, subog na sa pagpak mo, silong pa sa ugot ko. Ika'y paru-paro, bulaklak naman ako at magkasuyo tayo. Sa saktang tamis ng pag-ingap irong ko, langit ko ay dibdib mo. Arimunding-munding, halina at magsayaw. Arimunding-munding, at pakunday-kunday, sa inindak-indak at sarap ng pag-imbay ay bagayan mo sinta, himig ng tugtugan. Limutin ang iyong kalungkutan sa galak ating subaybayan, bawat kumpas sa palakpak at nang lumigaya itong ating pusong wagas ng malimutang lahat ang tinataglay na hirap. Ika'y paru-paro, bulaklak naman ako na nasa hardin ng masamyong gandang bango. Sa kalit dumating yang ulan bagyo, subog na sa pagpak mo, silong pa sa ubod ko. Ika'y paru-paro, bulaklak naman ako at magkasuyo tayo. Sa saktang tamis ng pag-ingap tirong ko, langit ko ay dibdib mo.
Arimunding-munding, isang komposisyon ni Crispino Reyes, niletrahan ng makatang Jose Corazon de Jesus, na ang kaarawan po ay ngayong araw na ito, ika-22 ng Nobyembre. Pero bago po tayo magbigay ng iba pang mga impormasyon na napakahalaga para pahalagahan ang isang Jose Corazon de Jesus, ay napakahalaga po munang tawagin natin ang ating mga katuwang sa pakikinig ng plaka. Siyempre, ang una ko pong tatawagin ay ang ating butihingin ng guro, tagapagtaguyod ng kababaihan at ng lahat ng maganda't mabuti sa kulturang Filipino. Mga kaibigan, si Ginang Sonia Rocco. Magandang gabi po sa inyong lahat na narito ngayong gabi. Itong gabi na paparangalan natin ang ating makatang si Jose Corazon de Jesus sa kanyang kaarawan ngayong araw na ito. Sana po maibigan ninyo ang nahandaan naming programa para dito sa kanyang kaarawan. Happy birthday po! Maraming salamat, Ginang Sonia Rocco, at siyempre mga kaibigan, kasama natin ang ating mahal na idolong profesor, si Felipe Mendoza de Leon Jr. Magandang gabi po, Sir John. Magandang gabi. Maraming salamat, kasamang Mike. Kapag ang isang makata ay sensitibo sa dalay ng melodiya, magiging akma ang kanyang ilalapat na titik dito. At ganoon din kung ang isang kompositor ay lubahang pilsigla ng inspirasyon ng isang henyong makatang tulad ni Jose Corazon de Jesus, napakaganda ng nagiging pagsasanib ng titik at musika. Napakaraming nalikha mga tampok na awitin Pilipino dahil sa mga hiyas ng panulaang Pilipino mula sa panulat ni Jose Corazon de Jesus na ating pinararangalan ngayong gabi. Maraming salamat po, Sir Jun, at kay Naririan. Naku, pihadong marami kayong mga impormasyong maibabahagi sa amin tungkol sa halaga ng mga nalikhang awit at tula ni Jose Corazon de Jesus. Samantala mga kaibigan, ay narito pa po ang isa nating kasama, kapalagi ang katuwang sa pakikinig ng plaka, ang punong guro ng Santo Niño National High School sa lungsod Marikina, si Ginang Jeanette Jab Corosa. Maraming salamat, Ginoong Michael Corosa, at siyempre sa aking mga kasama dito at katuwang sa plaka, Ginang Sonia Rocco at Ginoong Felipe Mendoza de Leon Jr. At siyempre po, unang-una sa lahat, taus-puso po kami nagpapasalamat. Nakapiling namin ngayon ang aming mga mahal na kaplaka na walang sawang sumusubaybay dito sa programa. At siyempre lalong mas matutuwa kayo dahil mas espesyal ang aming programa ngayong gabi. So dyan lang po kayo at makinig hanggang sa matapos ang ating programa. Mabuhay po kayo at maraming salamat po. Eh bakit nga ba espesyal itong ating gabing ito, Ginang Corosa, Ginang Sonia Rocco at Sir Jun de Leon? Alam niyo mga kaibigan kung bakit? Sapagkat maririnig ninyong bumigkas ng tula ang aking mga kasama dito sa plaka at bibigyang buhay nila ang ilang mga piling tula ni Jose Corazon de Jesus. Antabayanan po ninyo at siguradong kayo'y lubos na masisiyahan. Ito po ay once in a lifetime na gagawin natin ganito ang format ng programa natin at maririnig nyo sila sa kanilang tanging pagbigkas ng mga tula ni Jose Corazon de Jesus. Samantala, eh kilalanin muna natin ang ating makatang si Jose Corazon de Jesus sa pamamagitan ng isang tula niya mismo na naghahandog ng kanyang sarili sa madla at sa Panginoon bilang makata ng kanyang panahon. Amang Diyos, narito po itong huli mong makata, nakagaya ng anak mo, nag-iisang lumuluha. Sugatan ng sawing dibdib, hapong-hapo na ang diwa, at aywan ba kung kailan ihihimlay mo sa lupa. Ang kamay kong dati-dati, may palad na sinutlaan, nagkasugat na sa tinik ng maraming kahirapan. Ang nokong may laurel ng kahapong pinagyaman, may korona ng pasakit na nagtimo sa isipan.
Amang Diyos, nakita ko sa bukid ang mga tupa na alaga niyong pastol ng nawalang kaluluwa. At ang lahat ay naroon. Lahat sila'y maligaya. Tanging ako ang nawaglit sa gabi ng pagdurusa. Hindi ko po maunawa kung kailan pasisikat ang liwayway ng buhay ko sa likod ng bagong palad. Sa gaya kong walang tula, walang ilaw, walang hiyas. Baka ako'y di natuloy abuti ng araw bukas. Panginoon kong may kapal sa hardin po sa pasakit na mulaklak ang dibdib ko ng bulaklak ng pag-ibig. Ito na po lamang Diyos ang alay ko sa hinagpis, isang pusong pulang pulat na tanggal sa aking dibdib. Wala akong kayamanan kundi ito inyong kunin, pusong tigib pa ng luha, inawitan ko ng daing. Wala na pong nalalabi, kundi nasangang bituin ng buhay ko'y makita pa bago ako mapalibin. Ako'y isang ibong sawit na hindi na makalipad, at sa puso'y may sugat, wala pang luminga. Inabot ng hating gabi sa madilim na paglipa, saan kaya ngayon ang aking sa mata mo'y may isang mamamatay sa kapighatian, sa puso mo lamang muli akong mabuhay. Napakagandang awitin, payak na payak. Yung melodya niya ay naglaro lang sa tatlong nota, pataas, pababa. Kitang-kita na yan ay pagpahayag lang isang damdamin na simple lang, walang pagkukunwari, tapat na umiibig. At nangangarap na matagpuan pa niya yung minamahal niya. Ang ganda. Mm-hmm. Yan, at si Juan M. Buencamino po, sir, ang lumikha ng awit, no? Ng musika
At siyempre ang nagletra si Jose Corazon de Jesus. Ako'y isang ibong sawi. Hindi ba pinag-uusapan nga natin minsan, ginang Sonia Rocco at ginang Corosa? Kahulugan ng ibon. Bakit nga kasi ibon, di ba? Palaging may ibon, no? Na nakikita sa mga awit. At ito ay, kasi, Sir June, ang ibon ay... Sabihin ka nilang paglaya at paghahala. Marami pa. Ibang sinasagin. Ay, di ba nga kasi, una, di ba, may katang, ang ibon kasi nga ay may katangiang labagin ng gravidad. Ang gravity, di ba? At kaya nga sa isang banda ay nagiging simboliko ito ng kapangyarihan at ng kapangyarihan na pangibabawan at malampasan ang kung ano man ang mayroon lamang na limitasyon sa daigdig, di ba? Kalayaan. Sagisag ng kalayaan. Kaya nga naging sagisag ng kalayaan. At kaya naging napaka-prominente ng ibong ito, ng paggamit sa ibon, dun sa isang pinakatanyag na awit na niletrahan ng Jose Corazon de Jesus. Ayan. Bayan ko. Bayan may ibon, ko. May ibon din dun eh, no? Ibon man, may layang lumipad. Oo. At kaya talagang nandun, talaga sinabi rin na ang ibon mang may layang lumipad. Talagang may layang lumipad ang ibon. Pero kapag kinulong ay iiyak. Pero dito sa awit na ito na ako'y isang ibong sawi, eh bakit nga ba siya naging sawi? Ay sapagkat hindi matagpuan ang pugad ng pagmamahal. Hindi ba? At kaya nga mga kasama, di ba si Jose Corazon de Jesus nga talaga ay kinilalang makata ng puso sapagkat ang karamihan sa kanyang mga tula na nilalagdaan niya ng pangalang Jose Corazon de Jesus ay talagang mga tulang na uukol sa pag-ibig. At napakarami ng pagtanaw na nailathala, naitanghal ni Jose Corazon de Jesus sa kanyang mga tula. Na ang totoong pangalan pala talaga, nung isinilang siya noong 22 ng Nobyembre, 1894 ay Jose Cecilio de Jesus. Pero pinili niyang magkaroon siya ng sagisag sa makatwid yung pangalan niyang Jose Corazon de Jesus. Ay sagisag din pala talaga ay isang pseudonym din talaga niya kasi nga minarapat niyang ilakip sa kanyang pagkatao ang puso. Corazon. Mm-hmm. Yung Cecilio naman, Michael, galing sa kalendaryo yon. Saint Cecilia on November 22 eh. Eh kaya nga yung Cecilio. At mga awit din siya, di ba? Kaya nga po, opo. Mga awit naman talaga siya. Kaya nga parang pinagpala siya na may katangian din at kakayahan siyang kumanta. At nag-aral nga talaga siya ng opera, di ba sir? At kumakanta talaga siya ng opera din. Nagsanay siya. At tama nga, sa makatwid yung pinagtagpo sa kanya, yung talino, talento talaga para sa pag-awit at pagtula, di ba? Lalo na sa panahong yun na sabi ko nga ay nagtatagpo namang talaga ang awit at tula. Napakagandang kombinasyon ng dalawang musa. Yan. At kaya, bilang makata, gusto niyo bang marinig ang isa sa mga tula ni Jose Corazon de Jesus? Sige, bakit din. Sino sa atin ang magsisimulang bumigkas? Pinag-usapan mo yung Corazon, yung puso, at yung kay June. Ayan! Tama. Saktong-saktong-sak. Kaya nga binanggit natin talaga yung Corazon, puso. O narito po mga kaibigan, pakinggan po natin si Professor June De Leon sa pagbigkas niya ng puso. Ano ka? Ang puso ng tao ay isang batingaw. Sa palo ng hirap, umaalingaw-ngaw. Hihip lang ng hapis, pinakadarandang. Ngunit pag lagi nang nasanay kung minsan, nakapagsasaya
kahit isang bangkay. Ang puso ng tao'y parang isang relos. Atrasadong oras itong tinutumbok. Oratoryo'y hirap, minuteri'y lungkot, at luha ang tik-tak na sasagot-sagot. Ngunit kung ang puso'y sanay sa himutok, kahit sa libingay may oras ng lugod. Ang puso ay ostya ng tao sa dibdib. Sa labi ng salay may alak ng tamis. Kapag sanay ka nang lagi sa hinagpis, nalalagok mo rin kahit anong pait. Parang martilyo yung bawat pintig sa tapat ng ating dibdib na may sakit. Kung ano ang puso, bah, 1,000 laman na dahil sa ugat ay gagalaw-galaw. Dahil sa pag-ibig ay parang batingaw. Dahil sa panata ay parang orasan. At mukhang ostya rin ng kaliluwang banal sa loob ng dibdib ay doon nalagay. Salamat. Parang sinabi nalagka sa anak sa layaw ay nalagang sa darating na mga pagsubok. Hindi kaya mga darating na hinahin. No? Ay nako, napag-usapan din lang yung puso na yun at binanggit, sabi, ando yung puso, 1,000 laman. 1,000 laman. Pero alam po ba na, alam po ba ninyo na ayon sa palambuhay na nilikha, na sinulat ng ating national artist Virgilio Almario, gamit na gamit ang libro, medyo parang wasak na wasak. Kaya nga. Nalagas na yung mga pahinan. Kailangan nang i-bind na ulit eh, no? Pero alam niyo bang ayon dito sa mismo pagsasalaysay dito ni National Artist Almario, eh nung mamaya pa pala ang ating si Jose Corazon de Jesus, kasi alam niyo medyo batang na mayapa ang ating Makata eh, isinilang siya noong 1894 pero namayapa na siya noong 1932. At pananakit na siya ng isa na ospital. Alam niyo bang nang mamaya pa pala siya, yung kanyang puso ipinatistis ng nanay niya at ipinreserba. Diba? Oo, ang nanay niya ay si Susana Pangilinan. Nasaan na kaya yun? Pero ang sabi ay nung mamatay naman yung nanay niya, si Susana Pangilinan, ay isinama sa kanyang hiniling na isama sa kanyang libing yung puso. Malamang siya ng nanay. So, tagal din na naka-reserve yun. Oo. Kaya pagbiglang, binanggit sa ito, ano ang puso? 1,000 laman. Ay talagang nagkaroon ng literal na pagkuha ng puso. Pala, may ganun palang nangyari, ano? At yun ay, ganun katindi ang pagmamahal ng ina sa anak. Oo. Ayan. Eh, ganyan pala ang Makata ng Puso. At itong Makata ng Puso na ito ay sadyang nakilala siya bilang si Jose Corazon de Jesus sa paglagda niya sa kanyang mga tula, sa kolum niya na patula, sa Taliba. O, at ang papamagat ng kolum niya ay mga lagot na labagting ng Kudyapi. Doon nakalagda si Jose Corazon de Jesus. At mga tula ng pag-ibig talaga ang namamayaning mapapanmababasa doon sa akda na yon. Kagaya ng tulang maririnig nating bibigkasin ni Ginang Janet Jab Corosa, isang tula na nauukol sa pamilihan ng puso. Puso pala. Sa pamilihan ng puso, ha? Ano pamilihan ng puso na yan, ha? Huwag kang iibig nang dahil sa pilak. Pilak ay may pakpak, dagling lumilipad. Pag iniwan ka na, ika'y maghihirap. Huwag kang iibig nang dahil sa ganda. Ganda'y nagbabawa kapag tumanda na.
ang lahat sa mundo'y sadyang nag-iiba. Huwag kang iibig sa dangal ng irog, kung ano ang tayog, siya ring kalabog. Walang taong hindi sa hukay nahulog. Huwag kang iibig dahilan sa nasang, maging masagana sa aliw at tuwa. Pagkat ang pag-ibig ay di nadadaya. Kung ika'y iibig, ay iyong gusto mo at mahal sa iyo kahit siya'y ano. Pusong puso lamang ang gawin mong dulo. Kung ika'y masawi, sawi kang talaga. Ikaw na suminta ang siyang magbata. Kung maging mapalag, higit ka sa iba. Sa itong pag-ibig ay lako ng puso. Di upang magtubo, kaya sumusuyo. Pag-ibig ay hukay ng pagkasibhayo. Kaya iyang mga laging umaasang maging maligaya sa kanyang pagsinta. Tingnan ninyo't siyang sawit nagdurusa. Ganun pala naman yun eh. Oo. Wala yan sa ganda. Natawala ko sa walang taong hindi nahulog sa hukay. Eh, kasi nung araw wala pang cremation eh. Nahuhulog lahat sa hukay. Oo nga. Oo nga naman pala. Oo. At so, mabigat yung sinasabi nun tungkol sa puso. Ha? Lalo na yung unang, yung mga unang linya na huwag kang iibig ng dahil sa ganda, yaman, ganun. Pilak. At kaya hindi katakataka na si Jose Corazon de Jesus ay naging makata ng bayan sapagkat isinasatinig niya, una isinasatitik niya at isinasatinig niya ang mga katotohanan na tinatanggap at pinahahalagahan ng bayan. Gaya ng ganyan katotohanan sa pagmamahal. Diba? Kung paanong ang pagmamahal ay itinataguyod at mahalaga para sa atin, di ba? At kaya nga, palagay ko yung tula na yan, mainam sundan ng isang napakagandang kantang ang lumikha naman ay si Francisco Santiago, siyempre niletrahan ni Jose Corazon de Jesus, angkop na angkop sa pagsasabi na kung iibig ka. Oh.
Ay. Malungkot. Nakahating ng damdamin. Parang isang taimtim na dalangin para makamit ang pangarap. No? Yes, sir. At yan ay isang kundiman. Yang pinakinggan natin yun. Yung napakinggan natin. Kantay na kundiman. No? Mm-hmm. At ano nga ba kasi, sir, ang katangian itong kundiman na ito? At bakit mahalagang maalaala natin? At bakit nung panahon ni Jose Corazon de Jesus ay parang talagang merong pagsasanib na puwersa ang kompositor ng musika at ang manlilika ng mga tula at letra para gumawa ng kundiman? Eh kasi meron talagang pag-aalay sa minamahal. Natapat na tapat ang pag-ibig. Hindi parang aliw lang. Hindi parang pang-aliw lang ng buhay yung mga pag-ibig mo. Talagang totohanan yan, hanggang sa kamatayan, hindi mamamatay ang pag-ibig sa'yo. Parang ganun eh. Kaya kasi yung melodya, legato-legato, at saka mahabang daloy, hindi yung putol-putol. Kasi hindi pwedeng staccato. Pagka talagang tapat na tapat, legato yan eh. Tuloy-tuloy yung melodya. Pagka staccato kasi yan, paputol-putol, para para sa pangkatawan ng musika yun. Di ba? Nagsasaya kayo. Nagsasaya sa bukid, para yung mga ibang balita. Hindi ito balita. Para itong halos na spiritual na awitin. Isa sa pinaka-spiritual. Isa sa pinaka-spiritual ni Francisco Santiago. Lalo na sa umpisa, parang tumatawag yan, parang isang tamburi. Parang tamburi. Tinatawag yung pagmamahal ng tapat. Oo naman. Ganun pala yun. Mataimtim talaga. Parang ang dasal. Tama. Mataimtim. Tsaka tama yung sabi ni dahil parang spiritual ang dating, parang na rin siyang dasal. Oo, panalangin. Nananambitan. Bago pa mamatay, maranasan man na niya na ibigin siya. Bago pa siya masadlak sa libingan. diba? At kung iibig ka sana, ako na. Mataimtim. Ako na, parang ngayon, sana all. Sana all. Sana ako sana na. All. Sana all. Pero yung ganyang mga awit ngayon ay may mga katangian yung awit na yan na kung siguro ay mainam na matutuhan din ng mga kabataan at ng mga maraming Pilipino sa ngayon kung bakit ang ganyang awit ay nakaantig sa puso ng ating mga ninuno at sa panahon ni Jose Corazon de Jesus. Bakit nga ba, at di ba nga naalala natin na yung kundiman ay naging meron pang nakilalang kundiman ng himagsikan, paanong ang isang kundiman na ganyang napakalamyos na awit na parang napakahinay na tunog at napakalumanay ng musika ay nakaantig para maghimagsik ang sambayanan at kaya nagkaroon ng kundiman ng himagsikan. So, yung mga klase ng melodya na kagaya ng kundi mo ng himagsika at saka ito, kung i-ibig ka. Mahaba ang melodya. Habang nawala yung katapatan sa pag-ibig o pagmamahal sa bayan, no? Paiksi na paiksi yung melodya. Alam niyo yung misa nung araw, mga 17th century, yung Catholic Mass nung araw, 3 oras inaabot yun eh. Paiksi na paiksi. Ngayon yung misa, meron 30 minutos na misa. Pati melodya, paiksi na paiksi. Noong araw, ang hirap pantahin ng mga Gregorian chant at ang mga pasyon, ang haba-haba dapat ng hininga. Ngayon, habang ang tao ay naghahanap ng comfort na lang at hindi na yung tapat na pag-ibig o devotion, paiksi na paiksi ang melodya. At hindi na ligat. Ganun ang nangyayari. Kaya pala itong pagkakakanta ni Conching Rosal, Sir Jun, sobrang yung kung iibig ka, sana'y hindi pwedeng hindi mahabang hininga mo riyan sa ganyang klaseng kanta. Oo nga, sir. Kaya ito na pinakamahirapan tayo ng kundiman kasi kailangan mahaba ang hininga mo. At meron pa kayong binabanggit sa amin na paraan ng pagkanta ng kundiman na hindi kailangan yung talagang yung paraan ng sabi ng bibig. Paano nga ba yun? Kasi lalo na ang Pilipino, gusto natin malapit sa kapwa. Kaya yung ginagawa natin paraan ng pagkanta, yung malapit sa bibig. Kasi pinakamalapit sa kapwa ay yung bibig. Sa halip na yung boses ay ilalagay sa liig, ilalagay sa harapan. Parang nakikipag-usap.
Parang yung boses mo kung nakikipag-usap, wala naman sa leg yung boses eh. Nasa bandang bibig. Nakausap, ganun. So, itong yan. At parang pinakamagandang halimbawa niya na yung mga boses ni Ruben Tagalog. Pero itong si Kunching Rosal, kahit naman po ang boses niya ay parang aral pa rin ay yung magagaling na mga awit, binabagay yung boses nila sa kanta, hindi ka mukha ng iba na kanta ang pinababagay sa boses nilang aral. So magandang bagay pala yun, ano? Na yung ang mahusay ng mga awit ay binabagayan ng boses niya yung kantang kaawitin niya. Yung boses niya, binabago niya yung boses niya. Para dun sa kanta, no? At hindi yung kantang isusunod sa kanyang pamamaraan. No? Dapat natin matutuhan yung ginang Sonia Rocco sa tuwing kakanta tayo. Oo, wala pag ko mag-practice. At pag nag-dueto tayo. Pero parang itong mga awit ni Jose Corazon de Jesus ngayon ay kahihirap na awitin. No? Una kasi talagang matitimyas na awit. Napakataimtim. Hindi lang yun eh. Meron talagang isang uri na ekspresyon na hindi basta maituturo kung hindi ka marunong dumama. Pinakamahirap ito ang kundi man sa lahat ng awitin Pilipino. Ayun. Kasi, ang sabi ni John, kailangan marunong kang dumama. Kailangan meron talagang feelings. Ganyan. Yung habang inaawit ko, ikaw mismo ay binubuhay mo yung damdamin ng awit. Hindi ka umaawit lang, hindi talaga ikaw mismo yung damdamin ng inaawit mo. Yun na yun. Parang ganun. Tipong nasasaniban ka. Kailangan nasasaniban, oo. Nasasaniban talaga. Para kang possess. Possess na possess. Totoo po yan. Napo-possess. Maririnig ba natin yan dito sa isang awit na komposisyon pa rin ni Francisco Santiago na niletrahan pa rin ni Jose Corazon de Jesus. Isa sa mga paboritong-paborito kong kuntiman. Marahil ito isa sa pinakasikat na kuntiman natin sa ito. Ano? Ito yung Pakiusap.
matinding pakiusap yun. Pagka ba naman ikaw ang pinakiusapan ng ganyan, hindi ka pa ba naman bibigay? Ay, nako. Ang galing yung gumamit niya. Pero ito, hindi ba ano ito, parang harana kasi sabi ni June noon, pagka may bintanang binubuksan, mga ganon, parang ano yung pang harana. Ayan, ano po yan? Si Michael ang nagsabi noon, si Michael. Oh, kasama po sa convention si ng convention ng harana, yung mayroong umaawit na nasa ibaba at yung inaawitan niya ay nasa itaas. At kaya nga, panambitan eh. Talagang yung nagsasalita do sa kanta ay nag-uukol ng paghanga, pagmamahal doon sa... Nagsusumamo. Nagsusumamo doon sa kanyang pinag-uukulan ng pagsinta na nandoon sa itaas. Oh. So, at yun ay, at kaya makikita ito dito sa pakiusap na ito. Diba, Sir June? Pero isa ito sa pinakamagaling ni Francis Santiago sa pagpipinta ng larawan gamit ang tunog. Mm-hmm. Kasi sa umpisa, natutulog naman, parang nahihiya pa siyang gising eh. Kaya ang liliit ng intervalo. No? Ah. Palaki na palaki. No. Doon. Ayun. Ito gising na. Magiging mas ano na ako mas bukas na ang kalooban ko sa kanya pero nung biglang gumanon sir palagi biglang magigising yung kinatapat kasi ta hindi pwede nang gising kasi inumpisa na niya na medyo ano eh banayad eh banayad yung pagising kontente maliliit yung interval eh parang nahihiya siya nung umpisa pero palaki na palaki yung interval hanggang gising ka na. Dumungaw ka na. Dumungaw ka na. Baka mag-umaga na. Hindi sugod, kundi dahan-dahan. Dahan-dahan. At kaya nandun din yung sana, di ba? Natutulog ka man, irog ko, matimtiman. Kung ano yung critic, yun ang music eh. Malis na malis yung sa opisya niya siya eh. Palawak yung melodya. Ano yung tinig, yun yung titik, ang ganda. Ganun naman talaga dapat eh, kung ano yung diwa. Pero ang ganda nung sinabi ni, ano, ni June na ano, larawan, parang painting a picture by paggamit ng sound, ng tunog. Sa pagpinta ng larawan. Ang ganda. Ganda. Parang mga bisa lang. No? At yung ganyang klase ng tunog at pagsusumamo, Sir June, bakit nga nagkaroon ng pagkakataon na di ba sinasabi na kapag ini-interpret niya ang ganyang mga kundiman, yun daw pagsusumamo ng nananambitan at nung inaawitan ay tila isa ring pagsusumamo sa isang ideal kagaya ng kalayaan. Kasi ang talingan ng kundiman ay medyo matayog eh. Sa tingin ko, no, nag-umpisa ito bilang isang religious devotion, isang spiritual na devotion, kagaya ng panunuluyan, yung ginagamit natin sa Bisperas ng Pasko. Kagaya ng mga marutuluyan, si Virgen Maria, Saint Joseph, para mga panganak si Jesus. Isa yun sa mga pinag-ulan ng kundiman. Tapos, dahil matayog ang damdamin yan, ginamit sa pagkamakabayan, kagaya ng Joseline Baliwag. At mula ron, kasi yung Joseline Baliwag, pagtungko sa bayan, ilang bayan, at the same time, sa isang bongkas, ang pusong babae, nagkaroon dalawang kahulugan yung Joseline Baliwag. Isang pagkamakabayan at isang para sa isang dalaga na talagang nahintin at dalisa yung puso. At mula roon, dumabas na itong mga romantikong kundimang ito na mataas din ang damdamin. Na parang laging nakikita na ang Pilipino ay nanunuyo rin sa kalayaan. Sa pagkakamit ng kalayaan sa sariling bayan at kaligayahan. Kaya nga, si Jose Corazon de Jesus din naman, bukod sa nakilalang makata ng puso, ay nakilala ring makata ng matayob na diwa na nagtataguyod ng bansa at paglaya. Diba? Kaya nga sa tingin ko, karamihan ng mga babaeng sinutukoy sa mga kundiman ng panahon ni Francisco Santiago at Nicola Abilado, ay kumakatawin din sa inang bayan, kaya medyo matayag ang tunog ng alam nilang hindi laruan lang, kundi seryoso. Kasi hindi pwedeng ibanggitin ang inang bayan ng panahon, huhulihin sa ipupulong sila ng Amerikano. Oo. At kaya nga nung panahong sila ay nagkaroon ng mga balagtasan ni
nagkaroon kasi ng balagtasan 1924 nung nagkaroon ng balagtasan. Nauso yung balagtasan, nagtatagisan sila. Simboliko yung pagtatagis na yun eh. Kasi ang pinagtatalunan talaga ay usaping pamlipunan, pambansa, pampolitika na parang akala mo napakasimple lang, gaya halimbawa nitong pagtatalong ginawa nila at napakaganda nito. Salamat kay Dr. Leo Safra na nakahanap nito, nitong poster na ito ng balagtasan nila noong 1929 na yan, oh. Si Jose Corazon de Jesus sa kaliwa, tapos nasa kanan si Florentino Colliantes. Ayan, oh, nakita niyo yan. Oh. Sabi, Olympic Stadium, Miyerkules ng gabi. Enero, ano ba yun? Ikalabing walo ba yun na Enero? 1929? Balagtasan. Balagtasan, dalawang kilabot na mambabalagtas. Alin ang lalong dakila? Ang bakal o ang ginto. Nakataya ang sagisag, ahatulan ng bayan. Nakita niyo yun? Ganyan. Rockstar ang mga Makata nung unang panahon eh. Olympic Stadium pa ang pagdarausan. Napit. Siguro ganong kalaki yung Olympic Stadium na yun, ano? Yan daw yun na. Sergio. Na yung unang Olympic sa ancient Greece ay tungkol sa siningin eh. Tula, no? Musika, dula, bago pa yung atleta, yung tungkol sa physical competition. Oo nga po, opo, ganun. At kaya, Olympics ay sining. Kaya tamang-tama yung tawag na Olympic yan. Mm-hmm. At nakatutuwa kasi dyan sa balagtasan nila na yan, yung unang-una nga yung 1924, yung bulaklak ng lahing kalinis-linisan yung kanilang nagtalunan. Eh nung bandang 1926 ay nagtalo sila tungkol sa Andalaga kahapon at Andalaga ngayon. Diba? Eh doon, pinag-uusapan ang parang ang pinag-uusapan lang ay dalaga kahapon at ang dalaga ngayon. Pero ang totoo, hindi naman talaga dalaga lang yun, kundi sagisag ang mga dalagang tinutukoy ng pagkatao ng, at bayan, ang mismong bayan ang tinutukoy talaga. Kaya sa isang banda, naging simboliko yung pagletra ni, yung paglalagay ng letra ni Jose Corazon de Jesus sa isang balita ni Jose Santos. At yun yung alam nating dalagang Filipina, ano? Oo, may usong kanta ngayong dalagang Filipina, pero sa mga tagapakinig natin ngayon ng mga batang kabataan, may dalagang Filipina rin na awit noong unang panahon. Oo. Ito yun. Pakinggan natin, ano? O, mukhang aangkop ito kay Ginang Sonia Rocco at ialay natin kay Ginang Sonia Rocco ang dalagang Filipina na awit na ito, na isa nga pong awit na niletrahan ni Jose Corazon de Jesus. Narito po si Ruben Tagalog sa pag-awit ng Dalagang Pilipino. Ang dalaga Thank you.
naglaklak na pa. Ganda naman. Oo. Ayan. Oh, tatanggapin ngayon ang mga kababayan ngayon na kailangan mahilhin, mayumi at mabili ang lahat ng kilos. tanungin natin si Ginang Sonia Rocco sa bagay ngayon. Parang hindi na bagay sa ngayong panahon. Oo nga. Wala na, tapos na yung mareklara look. Pero nung nagtalo nga sila at pinagtalunan nila yung dalaga kahapon at dalaga ngayon ni si Jose Corazon de Jesus at si Florentino Colliantes, ang ipinagtanggol ni Jose Corazon de Jesus ay yung dalaga kahapon, at waring niyang mismong yung pinakabuod nung pinakapagtatanggol na ginawa niya sa dalaga kahapon ay nandyan sa letra ng awit na yan. Yan ang nga. Samantala si Florentino Colliantes ay ang ipinagtanggol niya yung dalaga ngayon. Ibig sabihin na yung ngayon nung kanilang panahon. Yung dalaga. Mm-hmm. At ibig sabihin ay ang ganda nga ng tagisan nila. Ang totoo, nagkaroon po kami ng reenactment na ginawa ni Teo Antonio ako noong 1994 ginawa namin sa UP sa Claro M. Recto Hall sa nawala na ngayong Claro M. Recto Hall. nagkaroon ng reenactment kami niyang piyesa na yan nila sa pananaliksik ni Dr. Leo Safra, at yun ay at naglecture si National Artist Virgilio Almario tungkol sa kay Jose Corazon de Jesus nga. At sabi ko nga, nung nabasa ko yung teksto at nung nagtatanggol na kami, anong nagtatagisa na kami ni Teo, sabi ko, kung maririnig ngayon ang katwiran naman ni Batute at saka ni Colliantes, baka ang mas manalo sa panahong ito ay yung sinasabi ni Colliantes. pero napakahalaga kasi sa panahon ni Jose Corazon de Jesus yung ideya ng paggunita. Yung paggunita sa kahapon, yung kahapon bilang bukal ng lahat ng kabutihan at mabuti para sa ngayon o para sa kasalukuyan. Kaya pa parang ang mga bagay-bagay na bahagi ng kahapon ay hindi lamang mga bagay na nakalipas na o wala na, kundi mga bagay na dapat alalahanin sapagkat paghahanguan ng mga aral na maisa sa buhay ngayon at sa hinaharap. Kaya napakahalaga yung gunita, napakahalaga ng gunita. At kaya nga, di ba, parang pag nawala ang gunita ng isang tao, ay parang hindi niya malaman kung siya'y sino. Eh paano kung mawawala pa ang gunita ng isang lahi? Eh paano na tayo kung magiging sino tayo, di ba? At kaya napakahalaga ng pagkakaroon ng mga bantayog. Di ba? Napakahalaga ng mga bantayog at siyang tulang iahandog sa atin ngayon ni Ginang Sonia Rocco. Yun. Ang mga bantayog. Sige nga, pakinggan po natin ngayon itong mga bantayog daw. Mga bantayog ng lahi. Isang tula pa rin ni Jose Corazon de Jesus sa pagbigkas ng ating si Ginang Sonia Rocco. Kung nakikita mo sa bunton ng ulap ang isang babaeng luhay na lalaglag, nakatanikala at ang tinatawag ay ang kanyang sawit na wawalang anak, Pilipinas.
Kung may makita kang isang sawing mutya na lalaboy-laboy sa landas ng luha, walang hinihingi kundi mapayapa, walang sinasabi kundi ang paglayo. Inang wika. Kung may mamalas kang isang paraluman na ang kanyang nooy may tinik ng buhay at ang kanyang labi ay may susi ng lumbay at saka sa sinag ng araw ang tanaw, inang bayan. Sa may dako roon, di lubhang matao. Kung may mapansin ka na isang aninom lagi nang may tabak at sa bawat dako'y ibig pag-usigin ang sakim na dayo, Bonifacio. At sa bandang hapon, paglubog ng araw, diyan, sa luneta, kung may mapakinggang wari binibigkas ang huling paalam at ang hinihingi mithing kalayaan, o Cesar. Ang lahat ng ito ay siyang bantayo ng aliping bayang ngayoy nasasako. Diligaya lamang kung wala ng gapos, magdiriwan lamang kung lumayang libos. Yan ang bayang kong pinakaiirog, mapalad ang diwang sa kanya'y tumubos. Mga bantayag ng alaala. Mga bantayag ng alaala, gunita na sabi nga ikadluan ng ating pagkataong Filipino. Diba? Na, at di ba naging proyekto ninyo yan sa June sa NCCA pa, di ba? Noon pa. Naalala ko yun yung sagisag kultura na ginawa niyo. Sagisag kultura. At dumaklat yan. Napakaganda ng proyekto na yan. Natatandaan ko, ginagawang competition yan sa mga public school. Yung sagisag kultura, quiz bee. Parang quiz bee yun ng kultura. Na. O, kasi nga, nasaan ang ating pagkatao, nasaan ang ating pagka-Filipino? Nasa mga sagisag ng ating kultura. Yun yun. At, at ang mga awit na ating pinagsasaluhan ngayong gabi, ang mga tula na ating pinagsasaluhan ng ngayong gabi na bahagi ng mga sinulat ni Jose Corazon de Jesus ay sagisag din ng ating kultura. Sagisag ng pagkatao ng Pilipino. At sagisag ng pagkataong Pilipino na napakahalaga, ha? At hindi dapat makakaligtaan talaga. Samantalay, tingnan natin at kilalanin pa natin si Jose Corazon de Jesus sa pamamagitan ng ilang larawan na galing muli, na galing dito sa librong ito na tungkol sa kanya, no? Nakita ko magiging interesado kayo dun sa ganitong larawan ni Jose Corazon de Jesus, di ba? Ba? Iba't ibang ano ah. Iba't ibang angulo yan eh. Yung nasa kaliwa eh. Nag-iisip. Yung isa naman ay, ano ba yung nasa gitna na yun? Nag-antay ng kadate. Relax lang ah. Nag-antay ng kadate. Samantalang yung isang nasa kanan ay ano ba yan? Papakyut. Nagpapakyut si Jose Corazon de Jesus, no? Oh. Samantala, narito may isa pang larawan. Ayan. Katawan. Siyempre, yung nasa kanan, yun yung pinakamakatatawag ng pansin agad-agad, eh, no? Oo, kasi dapat nating malaman na bukod sa makata, siya kumakanta, naging aktor sa pelikula. Siya nga po ay nakatambal ni Atang De La Rama sa pelikula. Di ba? Madami silang pelikulang pinagsama. Pinakasikat yata yung ang pangalan ay Oriental Blood. Yun ba yun? At yan, nakita nyo. Ay, sportsman din si Jose Corazon de Jesus. Parang Renaissance man, ha? Parang Renaissance nga po. Yan nga po. Yan talagang maraming kinasasangkutan. Di ba? Mula sa panahon ng mga ilustrado, sa panahon ni Jose Rizal, talagang may ganong tendency po ang marami ng panahon ngayon, ano? Na maging magaling sa napakaraming larang. Kagaya ni Guillermo Tolentino, makata, skulptor, at magaling na gitarista, espiritista pa. Ayun, nga po.
Ayun, yung nasa gitnang larawan na ito, mukhang kasama niya yung mga kaibigan niyang sina mga Makata. At madalas, marahil, hindi lang natin nakikita at walang tala dun sa mismong libro. Malamang yan ay si Deogracias Rosario at Sirio Panganiba. Yung mga kaibigan niyang. Ay, mga kaibigan niya. Oo, at yan namang nandyan na nakita natin sa kaliwa ay siya at ang kanyang may bahay na si Asuncion Lacdan. Diba? Tapos yung mga anak nila. Nagkaroon sila ng tatlong anak eh. At nagkaroon ng Jose Corazon de Jesus Jr. na naging artista pa sa LVN Pictures. Si Jose Corazon de Jesus Jr. Yun, oh. Gaganda na mga larawan na yan. Bukod dyan, tingnan natin itong ilang mga pyesa ng awitin na bahagi ng koleksyon ni Sergio de Leon. Gustong-gusto ko ito eh. Oh. Oo. Ayan, oh, tinan niya itong ilang mga pyesa na ito na. Sabi ko, pag-usapan natin mamaya, bakit ang mga awit natin madalas noon? Ay sabi ko, ang mga Pinoy, alam naman natin masayahing tao tayo, pero mayroong titak sa ating puso ang ganitong mga awitin ng kalungkutan na tila nakadudurog ng puso, nakawawasak ng puso, gaya ng narito sa pyesang ito. Ayan, pusong wasak. Pusong wasak. Naalala ko yung, naalala ko dyan yung awit ni Michael V. Meron nga awit. Alam lang niya, no? Galing yan dyan. Baka naman alam niya at nalaman niya na noong pamampalagi, ginaganya na ang puso. Talagang wasak na wasak. At syempre, maalala natin ng mga kaibigang Lord Rivera at Candela Cruz na paboritong ekspresyon ng wasak. Wasak. Pusong wasak. Ito pa. O, ayan pa, o. Huling awit. Ayan, yung pyesa na ako'y isang ibong sawi. Ayan. Ito pa, ayan. Ito, itong dalawa talaga ito, Sir Jun. Talagang kailangan natin tugtugin yan at ituro nyo sa akin at kakantahin ko talaga yan. Kakanta natin. Hindi ko pa naririnig yung mga awit na yan. Oh. Keep feeling. Oo, at ito pa. Ayan. Ilaya. Ikaw. Ano kaya ang tono ng mga yan? At pakikinggan ko talaga isa sa mga aral. At wala po kaming matagpo ang plaka ng mga iyan. No? Yan na nga. Pwede natin makanta. No? Ito, warin na research yung dunyo itong tangi ikaw. Nga po. Okay, tapos ito pa, yan. Yung kamuning na yan at yung pahimakas. Huh? Ayan, yan kamuning at pahimakas ang may mapatutugtog natin ngayon at pwede natin pakinggan. At yung kamuning, nakita niyo yung nakasulat doon sa piyesa mismo, di ba? Awiting isinaplaka ni Atang Dilarama sa Columbia Records. Ayan. Yan talaga pakinggan natin ngayon. At, magbalik talaga tayo sa panahon ni Jose Corazon de Jesus at ito ang boses ng mga umaawit ng kundima noon at ito'y isang kundimang ang nagletra mismo si Jose Corazon de Jesus at ang nagsaplaka ay ang katambal niya sa pelikula. Pero ang naging esposa ni Amado B. Hernandez, na kaibigang Makata ni Jose Corazon de Jesus, si Atang Dilarama. Narito po ang awiting Kamuning. Kamuning. Bye.
yun. Bagay na pang teatro. Talagyan ng drama yung kundiman, no? Yan po si Atang De La Rama. At baka yung mga batang nakakapakinig sa atin at nanonood ngayon eh. Nagulat, sino ba yun? Yun si Atang De La Rama, ha? National artist. Ha? Pambansang alagad ng sining din. Na naging esposa nga ni Amado Hernandez. Pero nakatambal sa pelikula ni Jose Corazon de Jesus. Buti hindi sila ang nagkatuluyan, ano? Ayan, ang hindi natin alam. Di ba, napaka-gigolo ni ano eh. Ni ano, Jose anong, Corazon de Jesus. Ano ba ang istorya ng gigolo? Pagmamahala na yan, di ba? Ang melodya niyan, para merong pilit na pinagbabalik ang ala-ala ng kaligayahang nawala na. Yan ang tunog na po. Yun, at yun din naman talaga ang sinasabi ng yun lang, yung takbo ng melodya, lalo sa pangalawa sa parte ng koro, ganun-ganun ang tunog ng melodya. Pinagbabalikan siyang ala-ala. Yun, kaya nga sabi na napakahalaga ng gunita, na talagang isang paggunita para sa na sinimulan gawin talaga ng mga ilustrado rin mismo noon para sa bayan. Na kailangan balikan ang ating nagdaan na maaring mapaghanguan na bukal ng ating dangal ng pagkatao. Na sa isang panahon ng kolonisasyon, siyempre ay medyo nayurakan at medyo nasupil. At kaya kailangan balikan kung ano yung magaling at meron tayo. Diba? At kaya nga sa isang banda, ang pamagat niya, Kamuning, tapos Bulaklak ng Lahi. Bulaklak ng Lahi. Mm-hmm. Sabihin ay merong ginugunitang magandang bulaklak na iyon. Ang lahi. Problema ng mga tao, akala nila, lugar lang yan, isang lugar lang. Hindi nila sa Kamuning. Isang lugar, yan ang sikat na lugar na. Diyan, sa Quezon City. Ano, Quezon City. Tumatawid sa EDSA. Tatawid ng EDSA. Malay ng mga kabataan na bulaklak pala yan. Oo nga. So maraming natututuhan ngayon yung mga mag-aaral na nakikinig sa atin. No? Sana ay nasisiyahan kayo. Mabangong bulaklak yan, Kamuning. Mabangong bulaklak. Gusto ko makita ano itsura nun. Talagang ang alam ko. Aamin po ako na ang alam ko lang dating Kamuning ay yung Kali talaga. Pero di ba meron tayong isang tagapakinig na parang i-research daw niya kung ano yung bulaklak na yan, di ba? Yung ating tagapakinig na si June Bautista lagi. Si Ginoong June Bautista. O yan, Ginoong June Bautista. Malamang nakikinig sa atin ngayon yan. Oo, si sigurado Bautista. Yan. Napakahalaga at sabi nga, yung tono at yung tunog, yung lamyos ng kundiman ay isang may tunog ng pagbabalik sa nakaraan. Magkatuwang sila. Yung tono at saka yung titik, magkatuwang talaga. Isang sinasabi ng dalawa. Ay ngayon, nakita rin natin kanina yung pyesa, di ba? Nakita natin yung pyesa ng, yung pyesa niya. Pahimakas. Pahimakas. Pakinggan natin, ano ba naman ang tunog nitong pahimakas na ito? Ang nakuha kong plaka rito ay, maalamat na mga awit din ito at may lumikha ng pangalan sa opera, lalo na. Isang profesor ng kasaysayan din yan. At magaling sa Frances. Narito. Tinutukoy po namin mga kaibigan si Aurelio Stanislao. At inawit niya, naawit niya sa isang konserto na nailagay sa plaka yung pagkakakanta niya. At kaya na mapapakinggan natin ngayon itong version niya ng Pahimakas na isang komposisyon ni Nicanor Abelardo at niletrahan ni Jose Corazon de Jesus. Yan. Parang ang lulungkot lahat ng awit natin. Pero yan yung pakiusap. Ito yan, Pahimakas. Narito. Pakinggan natin ng Pahimakas. Kasawi ang buhay
kinag-usama. Ay, wala na. Ay, wala na. Hanggang magumagay, ayaw ka pang manungaw. Paalam na irog, paalam na irog. Kung di man inibig nang nabubuhay pa, ang bangkay ko man lamang, kaawaan mo na. Ako'y paalam na, ako'y paalam na, hindi ko malaman ang patutunguhan. Ako na'y paalam, ako na'y paalam, hindi ko malaman ang patutunguhan. Kung ako ay darating sa luksang libingan, kung ako ay darating sa luksang libingan, kung di na magbalik iyong ipalagay na ako'y wala na. Paalam, paalam. Hindi ko malaman ang patutunguhan. Hindi ko malaman ang patutunguhan. Kung ako ay darating sa luksang libingan, kung ako ay darating sa luksang libingan, kung di na magbalik iyong ipalagay na ako'y wala na. Paalam, paalam. Kung sa tapat ninyo'y magdaan ang bangka, makipaglibing ka, ikaw ay umilaw. Ako'y pagdasal, ako'y pagdasal, paalam. Ay, paalam. Parang pinaghalapan niyo ng tagolaylay at saka kundiman. Tagolaylay, di ba? Yung talagang nananawagaan. At mayroong sinasalaysay na tungkol sa sarili niyang sakripisyo, pinaghanan. Ito bangkay na talaga eh. Pakiusap, mamamatay pa lang. Ito patay na. Abay, hindi tsaka talaga. Diba? Yung eksena talagang mayroon pang binanggit na kung makita ang bangkay, eh, makipaglibing, ikaw ay umilaw, ano? Pero nakalagay doon awit na naghihingalo, so buhay pa siya. Oo nga, mamamatay pa lang.
dapat yung pagkanta niya, yun talagang humihingalo na siya para may drama. Hindi naman literal na pagkamatay. Hindi naman literal na pagkamatay. Yan. Yun. Tama. Oh, yun, yun, yun. Hindi may naman tinig talaga. Lang eh. May tinig na nananangis eh. Pero hindi talaga. At yun naman ang dapat makita natin at siguro ngayon dapat din maintindihan ng sino mang mga nakikinig na yan naman mga akdang pampanitikan at yung mga letra ng mga kanta ay mga pampanitikang letra rin. At kaya hindi naman pwedeng intindihin o unawain sa paraang napaka-literal din. Literal. Kaya pero bakit yun? Niya nilagyan ng ano, awit na nanghihingalo? Talagang literal yata yung... Kasi sa isang, nakalagay doon, pahimakas. Tapos meron pang parenthesis na awit ng naghihingalo. Naghihingalo. Naghihingalong pag-ibig. Naghihingalong pag-ibig. Yung pag-ibig na mamamatay na. Naghihingalong hangarin. Oh, di ba? So sa makatwid ay pwedeng tingnan sa parang metaforiko talaga na yung pagkamatay, pagpanaw ay hindi naman talaga literal na pagpanaw kundi may nawawala at may hindi na pahahalagahan at kaya sa isang banda ay parang naghihingalo. Oo, parang ganoon, di ba? Kaya nga, di ba? Kaya nga kahit di ba yung letra sa ating pambansang awit ng Pilipinas, Sergio, di ba? May nakapansin na bakit nga daw kasi ang nakalagay doon ay ang mamatay ng dahil sa iyo. Eh, pero hindi naman na tayo talaga, wala na tayo sa panahon para mamatay pa talaga. Para lamang maging makabayan, di ba? Pero ang isang paraan ng pag-unawa talaga ay hindi naman kailangan maging literal na namamatay. Literal. Para maging nagmamahal ka sa bayan. Eh sinasabi ko nga lagi, kahit sa mga bata lang, sasabihin ko, eh, kung kakanta ka nang sasabihin mo, pabang kinakanta mo yung national anthem mo araw-araw, umaga sa flag raising ceremony, sasabihin mo, kakanta ka na, ang mamatay, nandahin sa'yo. Eh, yun, ay, samantalang, yung magtapon lang ng basura sa tamang tapunan, hindi mo magawa, yun pa kayang mamamatay para sa sariling bayan. Kaya nga. So, yung ibig sabihin ay, may mga bagay na, may mga pagsasakripisyong ginagawa sa sarili, sa ating mga aksyon at pagpapasya na ginagawa natin na mayroong pagkamatay ng sarili dahil sa halip na pairalin lamang yung sariling interes o hangarin ay nagsasaalang-alang ng kabutihan ng nakararami, nagsasaalang-alang ng kabutihan para sa kalikasan at hindi yung tipong ako lang ang hari at ako lang ang magmahari at mamamayari. Parang hindi ganoon, di ba? So may pagkamatay nung kung ano yung parang makasarili lamang kundi yung ang isusulong ay yung kapakanan ng nakararami at isang anyo ng pagkamatay, di ba? At kaya nga kahit yung mga ganitong awit, sabi, sobrang lungkot, parang ibig sabihin ay nangangailangan din ng mga kantang ito ng mas mataas na sensibilidad na pampanitikan. Parang ano eh, paghihinga doon, pagkamatay ng isang pag-asa, na parang wala na itang pag-asa, yung aking inaasam. At na maaaring yung kupat itulad din natin sa mga sitwasyon ng bayan. Kapag may mga pagkakataon. Mukha ngayon, naghihingalo ba ang bayan natin ngayon? Ayan, di naman, ganyan po. Sa panahon ng pandemya. Wala na bang pag-asa talaga? Sa panahon ng pandemya, sa panahon na ang lahat ay nalugmok dahil sa halos lahat ang ekonomiya at ang lahat ay nalugmok dahil sa virus na hindi natin nakikita na nakapagdudulot ng malaking disgrasya, yun. Sergio. Noong dekada 70, may nagpagawa sa akin ng kanta, ang pamagat habang may buhay, may pag-asa. Yun. Ayun, no. Yun naman talaga yun. At kaya magandang makita din yung tagisanay ng buhay at kamatayan at laging kapag nakikita natin yung... Ganun naman yun eh, di ba? May bisang ganun na pag itinatanghal sa atin yung hindi natin gusto at yung ayaw natin, mas nakikita natin yung positibo. Di ba ganun naman yun? Upang higit na maianawaan ang liwanag, ay kailangan makita mo rin yung buhay. Oo, ayan. Tupo po yun. At napagwawari ang mga bagay-bagay sapagkat pinagtitimbang yung liwanag.
Oo, minsan iisipin mo bakit tayo nakakaranas ng mga ganitong sitwasyon. Parang puro kadiliman. Pero sa kabila na din ay may liwanag naman tayong masisilayan. Yan, oo. Hindi naman nila parang pakinggan lang natin. Pakinggan lang natin yung paalam ni Relly. Pero hindi pa rin tayo nagpapaalam. Ay, hindi naman talaga. Yung parang yung walang sugat, di ba? Yung walang sugat, parang naghihingalo na nga siya eh, pero nabuhay pa. Kayo pala, hindi man pala totoo. May sugat. Paano natin makikita ang potato ng bituin kung walang kadiliman? Ayun. O nga, tama po. Kailangan mangibabaw yung kislap ng bituin sa gitna ng dilim. Ayan. O, di ba? Ganda. O siya. Oh, ito pa. Kakanta pa. Teka. Pinag-uusapan na rin lang naman natin ng tula ng ka. Yeah. Alam niyo ba, may isang tula si Jose Corazon de Jesus na gustong gusto ko. Kasi sa kanyang panahon ng pagsulat, medyo naiiba ito. Kasi ito'y tula ng pag-ibig. Pero ang kakaiba rito, ang persona ng kanyang tula, pag pinakinggan natin ito at alam niyo kung sino bibigkas nito, si Dr. Bienvenido Lumbera. Wow. Ang ating national artist na kamakailan lamang ay nagpaalam sa atin, pero sa kabila ng pagpanaw na yun, mananatili naman siya sa atin at talagang ang mga naiwan niyang sinulat niya at ang mga kaisipang ibinahagi niya sa mga nag-aral ng kultura at panitikang Filipino ay mamamalaging buhay. At ngayon, nagsaplaka rin siya ng mga pagbigkas niya ng tula, ng mga paborito niyang tula at bahagi ng long playing album na ginawa niya ng bungad ng dekada 70, kasama sa pinili niyang tula para bigkasin at sinaplaka nga niya, ay yung paborito ko rin tula ni Jose Corazon de Jesus. Ang pamagat, Kahit Saan. Bakit ko paborito? Alam niyo ang persona rito, kakaibang kakaiba. Kasi yung nagsasalita rito, kausap niya yung kanyang minamahal. Pero pag pinag-aralan mo at sinipat mo, sinuri mo mabuti yung sinasabi ng personang ito, patay na siya. Yan. Nag-uusap din lang tayo ng buhay at kamatayan. Pero yung nagsasalita sa tulang ito, yung persona ng tula ay patay na siya. Tingnan nyo ha. Bakit? Pakinggan natin. Bakit? Narito. Pakinggan po muna natin. Nandito si Dr. Bienvenido Lumbera sa pagbigkas ng tulang Kahit Saan. Kahit Saan. Ni Jose Corazon de Jesus. Kung sa mga daang nilalakaran mo may puting bulaklak ang nagyukong damo, na nang dumaan ka ay biglang tumungo, tila nahihiyang tumunghay sa iyo. Irog, yay ako. Kung may isang ibong tuwing takip silim, nilalapitan ka at titingin-tingin, kung sa iyong silid masok na magiliw at ika'y awitan sa gabing malalim. Ako yan, gilip. Kung tumingala ka sa gabing payapa, at sa langit na may ulilang tala, na sinasabugan ikaw sa bintana ng kanyang malungkot na sinag ng luha, iyaya ko, mutya. Kung ika'y magising sa dapit umaga, isang paru-paro ang iyong makita, nasa masetas mong didiligin sana ang pakpak ay wasak at nanlalamig na, iyaya ko, sinta. Kung nagdarasal ka't sa matang luhaan ng Kristo'y may isang luhang nakasungaw, kung di mo mapahid sa panghihinayang at nalulungkot ka sa kapighatian, iyaya ko, hirang. Ngunit kung ibig mong makita pa ako, akong totohanang nagmahal sa iyo, hindi kalayuan. Ikaw ay tumungo sa lumang libing at doon, asahan mong magkikita tayo. Oh, di ba? Sigurado. Magkita na.
Kasi nakita niya yung nagsasalita, sabi niya, kahit saan mo ako, kahit saan ka bumaling, ako ang maaalala mo. Kahit pag tumingin ka sa bintana, yung diwa, ganun. Lahat, ako ang maaalala mo. Kahit sa mata ng, sa mata ng Kristo, ay yung luhaan na ganun. Yung luha na yun, hindi mo papahid, manghihinayang ka dahil iisipin mo, ako yun. Sa makatwid, kahit saan bumaling yung kausap nung nagsasalita, eh siya ang maaalaala. At kaya sabi niya, eh kung ibig mo magkita tayo, ibig mo makita pa ako, eh di magtungo ka dun sa libingan nandoon, asahan mo magkikita tayo. Pero ang tanong, paano sila magkikita? Di ba? Parang, paano sila magkikita? Dadalaw siya at, eh ito, andito ako, kumusta ka? Kaya nga, ang ganda-ganda ng pagkakagamit ng salita dyan eh. Magtungo sa sa lumang libingan, pa magtungo. Yung pagtungo na yun, pwede rin tumungo eh. Oo, well, tama. Sa lumang liban, ikaw ay tumungo. Pwede rin naman ikaw ay tumungo. Ang ganda ng gamit ng ang ganda-ganda ng pagkakagamit niya ng salita na yun. Sa lumang libingan, ikaw ay tumungo. At doon, asahan mo, magkikita tayo. Tumungo o tumungo. Di ba? Cute. Pero pagka tumungo, ibig sabihin, dadalaw lang. Pero pagka tumungo, ibig sabihin, dadalaw lang siya. Pero pag tumungo, paano pag magtutungo? Ililibing din kaya yung kausap niya? Parang magsasama na sila? Oo. yun yung ano eh. Oo. Ang bigat-bigat. At kaya meron akong sanay sa'yo na sinulat tungkol dito. At sabi ko, ibang klaseng persona ito. At ibang klaseng pagigiit ito ng romantikong pag-ibig. Dahil kadalasan, kapag romantiko yung pagmamahal, anong sasabihin? Parang maalala mo bigla yung ibang mga eksena sa pelikula na mabuhay ka lang, ililigtas kita, yung ako na ang handang. Pero dito, magsama tayo, gusto mo, mamatay ka rin. Parang gano'n. Mamatay ka muna. Parang bang, oo, may ganong, may mga ganong klase ng balintuna at parikala talaga sa mga tula na ito na ginagawa ni Jose Corazon de Jesus na nagiging kagulat-gulat sa kanyang panahon. Di ba? Sobrang ganoon naman ang ginagawa ng mga makata eh. Ginugulat tayo sa kanilang mga kaisipan, ginugulat tayo sa kanilang matatalim at matatayog na diwa na nagugulantang tayo sa kanilang mga salita, di ba? Nanlilinggal. Yan, oo. Ganoon naman talaga 'yun eh. Hindi nga maganda ang tula kung hindi nakaliligalig. Eh. Naliligalig. Kailangan may paraan ang tula na kapag narinig natin at naunawaan, eh gaano man kapayapa o katahimik yung tula sa kabila ng katahimikan, eh nagkakaroon ito ng bisang nanliligalig sa ating pagkatao at nagbibansod sa atin. Kumisyan para sa impigilan ng kitla eh. Nakakagitla kumisyan. Siya tula na nakakagitla. Opo. Talaga ginugulat. At matutulala. Manggigitla na, matutulala pa. Oo. Ayan. O, ay ta. Ngayon, binanggit natin kanina na siya ay si Jose Corazon de Jesus. Kapag tumutula siya, tang tinutula niya ay pag-ibig at inilalagda niya nga sa kanyang mga lagot na bagting ng kudyapi. Pero, meron ding paraan siya ng pagtula na gaya ng ginagamit nila sa balagtasan at nanunuligsa, gumagawa ng mga nagsusulong ng protesta, kritisismo sa umiiral o sa mga namamayani sa lipunan. Diba? At pagka ganun, siya ay tumutula sa kanyang kolom na Buhay Maynila at ang inilalagda niyang pangalan ay Huseng Batete. Siya si Huseng. Ano kaya ang connection sa bata batuta? Talaga yung batuti kasi ay galing daw sa bato. At ito nga, ganito ito, ayon sa pagkakatala dito ni National Artist Almare, sabi niya dito, nanggaling daw talaga yun sa pagpapakilala niya sa Buhay Maynila at paano niya noong 1920. At ganito daw, sabi niya, ako'y si Batute, kapatid ni Bato.
nang galing sa bundok na lulukso-lukso. Ang lahat ng kuweba ay pinapasok ko, aking nababasa lahat misteryo. Servicio espesyal, prontitud esmero, ang direksyon postal, P.O. Box, Carriedo. Carriedo? Oh. So yung P.O. Batu- Box. Nakakamiss yung P.O. Box. Yung batuti niya, ay galing talaga sa bato. Ibig sabihin, di ba diminutive yung pagpapaliit yung gano'n, yung tunog sa dulo na ita, ito, yung gano'n pagpapaliit, di ba? O kaya yung bato, batuti ay maliit na bato. Maliit man, siguradong nakakapuwing. Hindi pala galing sa batuta, ano? Ay kasama na po sa paglalaro ng makata sa bata, salita. Bata batuta. Ang batuta. Isang perang muta. No, pero palagay ko naman ay sumaisip ng makatang Jose Corazon de Jesus yung tunog na yon. Pero may magandang paliwanag siya sa pinagmula ng batuti niya. Ha? Maliit na bato na ga, kahit napakaliit, ay nakakapuwing naman. Ay, hindi naman makakapuwing yung... Parang si David at Goliath, di ba? Parang sinabi ni David, ang daling tamaan ni Goliath kasi laki-laki niya eh. Ang daling tamaan. Yeah. Napuntiriya niya sa pinakakahinaan ni Goliath. Mm-hmm. At sa kaya, doon nga sa Buhay Maynila, pinakikita niya doon ang mga kontradiksyon at mga balintuna at parikalang nagaganap sa lipunan ng kanyang panahon, di ba? Napakagaganda ng mga tula. At isa sa mga gustong-gusto kong tula, at hayaan niyo ako naman ang bumigkas ng tula sa pagkakataong itinuloy niya, ano? Gustong-gusto ko ito na masayang tula ito, pero malakas ang tama nito talaga. At matinding bira ito na mahalagang marinig nating lahat na tungkol lamang sa isang pinoproblema nating lahat lagi, at kapag tayo'y wala nito at parang laging guguhunan nito. Pag meron naman ito, parang sobrang ang yaman-yaman natin, di ba? Parang wala na tayong parang wala nang susunod na araw pa pagka tayo gumasta kapag one meron ito. One day millionaire. Diba? Pero anong sasabihin niya tungkol dito sa bagay na ito na parang nagpapainog sa mundo, na parang nagdidikta sa buhay ng maraming tao? Eto, tingnan po natin ang tulang ang salapi. Ang salapi. Ang salapi parang tubig na tutuyot bumabalong. Kung alam mong magpaagos ay dadaloy ng dadaloy. Sa pagsalok ang kamay mo'y kailangang nakatikom. Kung padakot nawawala, kung palahad natatapon. Ang salapi ay may bibig, namumurit nanunuya, mapamuri sa mayaman, sa mahirap mapangaba. Sa mayaman kumakanta, mataginting at may tula, sa mahirap ang kalansing, kung kumanta parang tingga. Ang mukha ng mga tao'y nababago ng salapi. Kung wala ka, nakangunot. Kung mayroon ka, nakangiti. Pati gulang na ng tao'y humahabat umiigsi. Kung wala ka, tandang lelong. Kung mayroon ka, batang munti. Ang salapi, isdang pain, panghuli ng kapwa-isda. Sa puhunang 1,000, mahuhuli 1 laksa. Nanganganak sa mayaman at baog sa maralita. Palaka sa mahihirap, dakmain may di madakma. Ang salapi, mahimala, bumubuhay, sumasawi. Kahit pilay ilalakad, ngingipinan kahit bungi.
kong salapi ang kaaway. Matakot ka sa salapi. Gagantihan ka ng iba'y may iba kang katunggali. Patitiyanan ng tao sa salapi umaayon. Kung mayroon ka, laging busog. Kung wala, nagugutom. May salapi, di mapansin ang pagkain sa maghapon. At kung wala, ang tiyan mo'y sumisigaw, tumututol. Gayong bilog ang salapi, naaaring ipanggapos. Kapag ika'y natalian, mahirap nang makakilos. Hindi baril, hindi sumpak, bumubulag kung pumutok. Kapag ika'y tinamaan, nawawalan ka ng loob. Nabibili ng salapi ang mukha ng kapisanan. Nabibili ng salapi ang papurit karangalan. Ang di lamang mabibili at bilhin may magtatanan ay ang puso ng dalagang wagas hanggang kamatayan. Si Batuti ba yung nagsasalita? Eh bakit hanggang puso pa rin sa bandang huli? Oh, di ba? Oh, may ganong klase ng pag nakita niyo yung masisteng paraan ng pananalita niya na napakatalas, napakatalim. Kapag narinig mo, may tatamaan eh. Pero sa dulo, uuwi pa rin siya sa puso. So, yun na nga. Nauwi pa siya sa puso. Oo, sa korason. Korason. Magiging korason. Pero, hindi naman talaga siya malalayo doon sa korason at korason na yun. Sa puso at puso pa rin. Diba? Kaya nga, at uuwi siya sa pusong wasak. Yun. Ay, nako. Enriquez. Palagay ko, pakinggan natin si pusong wasak para malaman natin kung paano bang pagkawasak ang sinapit nitong nawasak na puso ito. Isang kundiman din ito, Sergio. Kaya mga kaibigan nakikinig sa atin ngayon, wala na nasanay sa ating programa tuwing Sabado ng gabi. Eh, wala tayong tampok na kundiman. Lahat halos ng pinatutugtog natin ngayon, kundiman. Hindi. At saka dalagang Pilipina. Eh, lahat na ng matapatugtog pera sa Arimunding-munding at dalagang Pilipina, eh panay kundiman. Pati na itong susunod nating mapapakinggan, ang pusong wasak. Oh!
ko parang mas bagay. Parang mas bagay sa lalaki ang awiting to. Mayroong binabanggit na sa ganda mo eh. Sa ganda mo. Oo nga. Sa isang banda po. At kaya parang may nagkukomentaryo nga na, eh bakit ba itong mga kundima natin ito na ang mga persona kadalasan ay lalaki namang talaga, eh ang kumakanta babae. Siyempre magkakaroon ng iba't ibang pagtanaw tungkol doon, di ba? Sa medyo mga mas manggagaling sa higit na konserbatibong pananaw marahil ay, eh dapat lalaki lang talaga ang kakanta niya, hindi pwedeng kantahin ng babae, di ba? Kasi nga lalaki ang nanliligaw, babae ang nililigawan. At pero pag inisip mo, yung salita namang ganda, gaya ng sinabi niyo sa ganda. Eh yung salita namang ganda hindi naman pang babae lang eh. Kasi kapag ang isang lalaki ay tinuring na yung ba ang tawag natin, yung handsome, ganda ng lalaki. Ano man ang tawag natin? Hindi naman bagong salita yung pogi, pero yung salita talaga natin, yung gwapo, Espanyol yun. Pero paano natin tinatawag isang handsome na natulad natin, Sir Jun? Paano ang tawag sa atin? Diba? Magagandang lalaki. Magandang lalaki. Diba? Gandang lalaki. Kaya kahit ang ganda, pwede rin sa lalaki. Sa makatid, kahit babae ang umawit, halimbawa kahit ang umawit ay ang aking esposa na si Jeanette, ang umawit niyan, ang tutukoy niyang ganda, hindi yung ganda ng lalaki ng esposo niya, di ba? Oo naman. At sige ng Rocco naman, maalala at maalala niya ang gandang ganda ng lalaki. Ang kagandahang lalaki ni Senador Raul Rocco. Yun. Kung meron pa akong gunita. Ay, meron pa. Marami pa kayong gunita. Imposibleng mawala sa gunita si Raul. Kasi si Senator Rocco ay napiling honorary woman, di ba? Alalang maganda. Alalang gumanda. Agalang-galang na maganda. Oo nga, naalala ko yun. Kasi nga, honorary woman. Kasi nga, may pagpapahalag. At kaya sa isang banda, oo nga, parang pag inisip mo, eh parang panlalaki lang talaga yung kanta niya. Pero hindi naman din. Sa isang panahon, lalo sa panahon ito ng, ano nga tawag niya doon sa ginang korosa, doon sa ginagawa niya sa DepEd? Ano, God ba yun? God, gender and development. Oo, yung ganun. Wala na ngayong, wala nang paghahati o tawag doon, wala nang... Hindi na binary, hindi na dalawa. Oo. Babae at lalaki, pantay lang yan. Sa Makatwid. Kaya nga, sabi ko ako panghahawakan ko talaga yung salitang ganda eh. Kasi nga, tayo, sanay tayo sa expression natin. Magandang lalaki, diba magandang yung, babae. Yung beauty kasi, di ba universal nga yan. Kaya hindi pwedeng sabihin sa lalaki at babae. Tsaka di ba, okay. Sergio, binabanggit nyo nga yung kung maalala yung istorya ng Malakas at Maganda. Pero yun naman, hindi naman talaga Malakas at Maganda yun. Ang original na istorya at ang pangalan talaga ng dalawang karakter na yun ang mitolohiya, ay yung lumabas sa punong kawayan. Patay na pantay na babae. Si Ka Lak at si Ka Bay. Yun. Versyong Kastila na lang yung Malakas at Maganda. Oo, yun ang tunay na pangalan. At masyado nga naikahon lang yung ideya ng lakas doon sa lalaki at yung ideya ng ganda sa babae. Pero babae man ay may lakas, lalaki man ay may ganda. Yun. Sabi ka may gusto sa panay, anthropologist, sino daw ako lumabas sa buho ng kawayan? Eh, daw lalaki kasi inutusan sa agad ni Commander, umaw na kanawin. Okay. Inut. Yes, sa kagay ni Commander. Mauna ka na. Oo nga naman, kita mo. Ang ganda naman. O ay pagka ganun eh magkakaroon sila ng tampuhan. Wow. Wow. At napakaganda ng isang awit ni Leon Ignacio na niletrahan ni Jose Corazon de Jesus na naglalarawan ng isang sitwasyon sa dalawang nagmamahala na may pagkakataon, nangyayari ito. At madalas na nangyayari naman. Ano ito? Tampuhan. Tampuhan. O, pakinggan natin at yung mga tagahanga ni Silvia La Torre sa ating mga tagapakinig. Kasi sinasabi, bakit wala pang naririnig kaming Silvia La Torre ngayon? Ayan. Nagsapla kasi Silvia La Torre din ng isang kantang. Ang nagletra ay si Jose Corazon de Jesus, musika ni Leon Ignacio. Pakinggan po natin ito.
habilin sa atin na mga nagmamahalan na paminsan-minsan ay nagkakaroon ng tampuhan. Palagay ko yan. Maganda sa mga tangka ni Leon Ignacio. At saka yung takbo ng melodya niyan, tulad ng takbo ng melodya ng Pusong Wastak at saka Huling Awit, yan ang panahon na sobrang mapagtiwala ang Pilipino. Kaya pag nasaktan, talaga magtatampo. Pag nasaktan, talaga magtatampo. Mapagtiwala. Yun, yun. At nadarama dun sa musika, sir, yung tampo na yun. Ano? Yung tampo yun. Ganda-ganda. At totoo naman ha, at kaya makinig tayo ng isang tula muli sa tinig ni Ginang Janet Jab Corosa na nakakatuwa itong tulang ito kasi ewan ko kung may tampuhan ba ron o pagdaramdam kasi at ang naging puok o pinagginanapan nung napakaikling dialogo ay napaka simbolo ng modernong panahon talaga eh. Oo, kasi transportasyon ito at napakahalaga ng tren. Diba? At kaya nakatutuwa na sa isang pagtula ni Jose Corazon de Jesus ay inilarawan niya ang tren at yung sasakyan na iyon na simbolo ng nasa luka ay progreso ng panahon, ng pag-unlad ng panahon, eh naging puok pa rin ng napinagdarausan ng pagmamahalan at pagkatampuhan. Oo, sa dulo, di ba? Oh, sige. Dulo. Oh, pakinggan natin ngayon, Ginang Corosa, ang pagbigkas mo ng tula nito na ni Jose Corazon de Jesus na ang tren. Tila ahas na nagmula sa himpilang kanyang lungga. Ang galamay at palikpik, pawang bakal, tanso, tingga. Ang kaliskis, lapitan mot, mga bukas na bintana. Ang rail na lalakaray, nakabalatay sa daan.
umaaso ang bunganga at maingay na maingay. Sa tutuban nagmumulat, matutungo sa lupa. O kung gabi masalubong, ang mata ay nag-aapoy. Ang silbato sa malayo'y dinig mo pang sumisipon. At hila-hila ang kanyang kabit-kabit na mangbagon. Walang pagod ang makina, may baras na nasa ruwerda. Sumisingaw, sumisibad, humuhuni ang pitada. Tumetelenteng ang kanyang kampanada sa tumina. Kailan ka magbabalik? Hanggang sa hapon ng Martes. At tinangay na ng tren ang naglakbay na pag-ibig. Sa bentanilya'y may panyot, may naiwan nananamis. O diba, may tampuhan doon. May pagtatampo, may pagdaramdam. Kailan babalik? Kaya yan. Kaya yung biyahe yan. Nung maliit pa ako, sumasakay ko yan sa Tacloban at umaabot kami hanggang Damortes, La Union. Tuloy-tuloy yun. Kaya yan. Kaya yan. Oo nga. Damortes, sandali na lang, Baguio na. Oo nga po. At kaya marami, natampok sa maraming kwento rin at nung panahon na yun, ni Jose Corazon de Jesus, naging napakatampok yung tren bilang transportasyon nga at nagagamit na sa maraming pagkakataon ay nagiging metapora siya ng iba't ibang usaping panlipunan. Marami. At ngayon nga, naging puok pa ng pagmamahalan. So hindi naialis, hindi niya nailayo talaga. Kahit kung tutuusin mo, parang ang itsura ng tren ay ahas. Ahas. Parang halimaw pa. Tapos di ba parang ganun ang dating, kasi nagmimingas yung mata kapag gabi, di ba, pang ganun. Pero sa dulo nun uuwi pa rin talaga siya sa usapin ng puso. So yung trend mismo ay parang sinakyan ng isang minamahal, ilisanin ang nagmamahal, parang ganun. Pero napakagandang pagtingin at obserbasyon niya sa nagaganap sa lipunan. At maraming ganun. May mga tula nga kung tutuusin na akala'y parang tulang pag-ibig lamang, pero ang totoo may matalas na pagsusuring ginagawa sa sitwasyong panlipunan at pampalakas. May mga ganun, akala mo lamang ay pag-ibig ang iniinom. Para din yung mga nobela, halimbawa, kapag naaalala ang Florante at Laura at naaalala ang Nole Metanger and Rizal, parang ang naaalala lamang ay yung pag-iibigan ni Crisostomo at ni Maria Clara. Pero hindi naaalala yung mas maraming usapin na nasa paligid ng pagmamahalan na iyon. At kaya dito, kung nasa klase tayo ng literatura, at buti na lang at hindi kasi mauubos ang panahon natin sa lecture pagka nagkataon. Pero pag pinag-aralan ang tulang ito ay anong pwedeng makita at anong sinasabi nito, maaring naitampok yung pag-uusap ng dalawang nagmamahalan na yon, pero ano ang maaring implikasyon ng ganong klase ng paglalayo? Ano ba ang nagdudulot o dahilan ng paglalayo na pinabilis ng mga transportasyong tulad ng tren? Diba? So bakit nga ba kasi kailangang lumayo? Dahil ba? Ano kadalasan dahilan? Aalis lang ba talaga para umalis? Magliliwaliw lamang ba talaga kaya aalis? Pero di ba, mas madalas ay kasi maghahanap buhay. At yung paglayo na yun na pinabilis nga ng mga sasakyang kagaya ng tren ay paglayo rin na nagdudulot ng sama ng loob at ulumbay para doon sa naiiwan.
At may isang ganyang tula si Jose Corazon de Jesus na siyang itatampok natin mamaya na ganyan din ang napakatalim na obserbasyon niya sa problema ng lipunan noon at marahil problema pa rin ng lipunan ngayon. Hanggang ngayon. Oo. Ayan. Oh, samantala, eh, balikan natin. Kung yan ay tampuhan, eh, ano ba mas masarap naman sa halip na tampuhan daw? Di ba, sir, may kakambal itong awit na ito? Kakambal, lambingan. Oo. Lambingan. Talagang kung may tampuhan, eh may lambingan. At ito ang gustong-gusto ni Ginang Sonia Rocco. At mas mapapasayaw si Ginang Sonia Rocco. Sa lambingan. Masaya ba yan? Masaya? Umalungkot din? Para yatang walang salin sa English yung mga salitang tampo at lambing. Ano, mahirap salin? Ay, tanungin natin si Ginang Sonia Rocco. Paano nga ba isasalin sa English yung tampo? Tampo, sulking, di ba yan? Uh-huh. Hindi. Hindi ba sa sulking lang yun? Mas malalim. Sige. Ay, yung lambingan meron nun, ano, romancing. Caressing. O kung ano man. Oh, pero ito, pakinggan natin muna. At ito ay sa tinig ng original na Mabuhay Singers. Pag sinabi ko po original na Mabuhay Singers, ibig sabihin, ito yung pinagsamang Lovers Trio at Tres Rosas. Na nabuo bilang Mabuhay Singers noong 1958. Narito po sila sa pag-awit ng Lambingan. Lambingan. Ginang Sonia Rocco, mas nakakapasayaw, di ba? Kasi yun ay, yung awit ay dansa. Eh, kita mo yung pangalang-pangalang pa lang, dansa, sir. Eh. Di ba parang talaga isasayaw? Dance talaga. Pwede isayaw. Kaya parang,
Oh, yun. Karamihan dansa, di ba? At kaya... Magaling naman sa tango si Sonia eh. Oh. Ayan nga po. Yan ang paboritong-paborito niya na tango. Tango. Mm-mm. At sa itsura ni Jose Corazon de Jesus sa kanyang mga larawan ay tipong magtatango talaga siya, di ba? Talaga. Oo. Ayan. Eh ngayon, muli, balikan natin si Batuti. Balikan natin si Batuti, si Jose Corazon de Jesus bilang si Joseng Batuti. At palagay ko, kung medyo sabi nyo kanina eh, bumaling pa rin sa usapin ng pag-ibig kahit na gumagawa na siya ng matalas na obserbasyon sa mga nagaganap sa salap, sa yung ibinubungan ng salapi, yung mga tunggaliang dulot ng salapi. Eh dito, palagay ko, kailangan natin talagang hanapin ang ating salapi. Sapagkat merong malaking pinupuntahan o kung saan ba napupuntang talaga yung salapi ng bayan na yan. At alam niyo, ito'y isang tulang na sulat 1925 pa. Oh. At makikita niyo at kagaya ng sabi ko nga, babalikan mo na parang kahit 1925 pa nasulat yung tula, eh, but parang angkop na angkop pa rin o marahil pwede pa rin makita sa ating panahon. At gano'n naman talaga yun, di ba? Yung mga walang kamatayang awit, walang kamatayang tulat, iba pa, mga teksto ng panitikan, eh nagiging walang kamatayan talaga sapagkat lumalampas sila sa kanilang sariling panahon. At sa isang banda rin, baka may mga hindi pa kasi, may mga hindi rin kasi nagaganap na pagbabago sa lipunan, kaya noon at hanggang ngayon, eh, pareho pa rin talaga. Ganun pa rin. Parang kagaya ng pamagat sa pelikula, di ba yung ganito kami noon, paano kayo ngayon? Di ba? Ganito pa rin. Ganito pa rin kami ngayon. Oh, narito po at pakinggan natin. Muli, babalik si Professor Felipe Mendoza de Leon Jr. Sa pagbigkas niya ng isang tula ni Jose Corazon de Jesus noong 1925. Alam na alam nating lahat ito. At pakinggan ninyong mabuti kung gaano ka talim magsalita at pumuna si Joseng Batuti. Talagang nakakapuwing. Ang lehislatura, kung pag-iisipin, ay matatawa ka, di man patawanin. Bawat kinatawan sa unang pagsigaw, ay kapanang bayan ang kinakaltasan. Ang lehislatura, kung pag-iisipin, ay matatawa ka, di man patawanin. Ang kwarta ng kaban, di alam kung gaano ay panay na gastos ang bawat proyekto. Dapat na ibigay ang salaping iyan sa daan, sa tulay ng ilog kong bayan. Ang kwarta ng kaban, di alam kung gaano ay panay na gastos ang bawat proyekto. Mayroong diputado ang anak na pahalal, malayo ang tenga sa punong katawan. Proyekto ng daan ay 1,000,000 daw kahit na mamatay ibang kawanihan. Mayroong diputado ang anak na pahalal, malayo ang tenga sa punong katawan. Sa batas ng bayay, wala nang naisip, kundi ang panggasta at kahig ng kahig. Ang ibang tanggap ay siyang lilitan, ang kamara naman itong dadagdagan. Sa batas ng bayay, wala nang naisip, kundi ang panggasta at kahig ng kahig. Maturingan lamang na nakapagharap ng batas, payag na kahit ito'y utas. May naman ang yaman, sadyang magkukulang, kung labas-labasan at walang pasukan. Maturingan lamang na nakapagharap ng batas, payag na kahit ito'y butas. Itong pork barrel na sistema ngayon, nag-aagawa na sa may kanin baboy. Katiting na yaman ay balitaktakan, may damit ay hugdan, gusto ay damitan. Iyang pork barrel na sistema ngayon ay pang-agaw kanin sa kanin ng baboy. Dapat ay magkaroon ng isang eskwela ang lahat ng mga kinatawang tanga. At wala nang laman ang kaban ng bayan, sadsad na sa pampang, saguan pa ng saguan. Dapat ay magkaroon ng isang eskwela ang lahat ng mga kinatawang tanga. Nandiyan 25 yan.
Hirap yung eskwela na yan. Lagpak lahat. Wala. Zero accomplishment. Aray, ano? Ang daming aray dyan, ha? Aray ko po. Ouch! Walang aray ko po. Dapat daw, ano, magtayo ng eskwela, tapos, ano, sa, anong lalagay doon lahat yung mga tanga? Sino nagturo? Yung bicycle. Ang gusto ko doon yung sad-sad na sa Pampang, ano yun? Sad-sad na sa Pampang. Eh, yung sagwan pa ng sagwan. Ang ganda ng image na yun, ano yung sad-sad na sa Pampang. Wala sagwan pa ng sagwan. Wala na tubig. Ubus na ang budget. Sa Pampang. Ubus na. Kaya nga, di ba? Kung yan ay tipong siya yung nabuhay sa ating panahon ngayon, di ba? Mm-hmm. Ay, di ba nga may isang tula si Jose Corazon de Jesus na minsan itinampok din natin sa ating palatuntunan, yung hinagad ni Bonifacio. Yung may pinag-uusapang batas kasi noon at parang ang si Andres sa tula ni Jose Corazon de Jesus ay parang bumaba daw yung ribulto doon sa monumento at hinagad yung mga magpapasa ng batas. ganon na. At sabi ko nga sa inyo kanina, may mga sitwasyong hindi nagbabago at kahit na yung tekstong 1925 pa, ilang taon na lang ay isang daang taon na. Parang applicable pa rin sa ating panahon. Maaring natutuwa tayo na, ay, applicable pa rin sa panahon natin. Pero baka nga dapat panawagan na rin sa atin yun na baka may dapat na kasing magbago sa ating panahon at kaya para hindi na maulit yung ganyan, pinupunan niya. Oo. Kagaya nitong isang tula na mga kaibigan, ewan ko kung ngayon nyo lamang ito mapapakinggan, pero sa mga makakapakinig po, pakinggan ninyo ngayon ang tinig mismo ni Jose Corazon de Jesus. Kasi po, nagsaplaka talaga siya. Bago siya namayapa noong 1932, ay nakapagsaplaka siya sa Columbia Records ng ilang pagbigkas niya ng tula. At ang isa sa mga tampok na tampok talaga na tula niya, na sikat na tula niya, ay ang tulang sinulat niya binigkas niya noong 1924 doon sa unang balagtasang ginanap nila noong 1924 ay doon niya unang binigkas ang tulang ito. Malungkot na tula at parang tula ng pag-iibigan, parang tula ng pag-ibig lamang. Subalit, pag sinuring mabuti, may malalim tayong matutuklasan. At sabi ko nga, ito yung mainam na dapat ginagawa natin kapag nagbabasa tayo ng mga tekstong ganito na pamana ng lahi, arte, kultura at iba pa. May itinuturo sa atin, may ibinubugtong sa atin at may iniaaral na mahalagang ating mapakinggan. Kaya narito po, bilang tampok na bahagi ng ating programa ngayong gabi, pakinggan po natin si Jose Corazon de Jesus mismo sa pagbigkas ng kanyang tulang, ang pagbabalik. Ang pagbabalik. Babahagi ako ng kanon na hagsan. Sa makapiluha ang langat sinaha. Isang panyong puti ang itinatawan nang siyaiwang ko sa tabi ng hagsa. Sa gayong kalungkot na paghihiwalay, mamamatay ako, siya'y nalulumba. Nang sa tarangkahan ako'y makabagtas, patigaw ang sabi, magbalikagad. Ang sagot ko'y, oo, hindi magluluat, nakangiti akong luha'y malalagla. At tabing umalis, tinunto ng landa, nakabiyak ang puso't naiwan ang kabiyak. Dugog ng araw, alak ng dilim, at ang buwan na may hibig ng magningning.
makaurap yun anong aking dapnin, ang pinagsadya kong malayong lupain. Huwag natakugot mga ibong itin, ang nagkisalubong sa akin pagdating. Sa tinutunang naruntahan ay tumatot, inatuloy ako ng magandang loob. Kumain ng kongsit, natulog sa lungkot, ang puso kong sila ayaw ng sundo. Ang kamitaan ko, pusong naglalago, mamatay kung ako'y talaga ng tulo. Nang sinabukasan, araw ay nagdumil, sinimulan ko na ang dapat kong gawin. Ako'y nag-araro, naglinam, nagtanim. Nang magdi-Disyembre tanim sa kainin, ay ginapas ko na sa inyong dadalhin. At ako'y umuwi, sagaray ko ang lahat, mga ilang kahoy, isang sakong tiga, bulaklak ng damo sa gilid ng landa, ay sinisinig ko pang handong salya. Nang ako umalis, siya'y umiyak, o marahin ngayon, siya'y nagagala. At ako'y lumakas, halos nakatakbo, sa may bakuhanin na yung pangmusiko at nagkakagulo ang maraming tao. Salamat sa Diyos ang naliskas ko, nalalaman nila na barati ako. At ako'y tumulog, nang ako'y sumanhik, matay napitikip sa aking namatgan. Apat na kandila ang nagbabantay sa paligid-ligid na nilog kong bangkay. Mukhang nakamitin at ng aking hagkan para pang sinabing nilog ko paalam. Yun mga kaibigan, si Jose Corazon de Jesus. Ngayon lamang ba ninyo narinig ang tinig? Ang ganda, di po ba? At salamat sa teknolohiya ng plaka sapagkat nakatawid sa atin, sa hanggang sa ating panahon, ang tinig na iyan ni Jose Corazon de Jesus. Transcendental eh. Nakatawid. Nakatawid mula sa kanyang sariling panahon patungo sa atin. At kaya nga, salamat sa mga nangongolekta ng plaka at na-preserba ang boses para sa atin. Ni Jose Corazon de Jesus. Pero gusto ko lamang pagtuunan ng pansin yung tula. Sir Jun, Ginang Sonia Rocco, Ginang Corosa. Napansin ba ninyo na, oo, parang tula ng pag-ibig lamang naman, umalis si lalaki, nagpunta sa ibang bayan para maghanap buhay, tapos bumalik, pero pagbalik ay napakalaking kalungkutan sapagkat yung kanyang iniwan na pinangakuang babalikan ay lumisa na rin naman. Lungkot, di ba? Pero pag sinuri natin mabuti, tinignan yung sitwasyon dun sa tula, sasabihin natin na, usapin lang ba talaga ng kalungkutan yun? Usapin lamang ba talaga ng kalungkutang idinulot ng pagpanaw ng iniwan na pinangako ang babalikan ay nang magbalik ay nawala naman ha? Pero hindi eh. Ang malaking pwedeng itanong dun, kagaya rin ng tanong ko kanina dun sa trend ay, at sa iba pang mga binibigkas nating tula ay, ano ba yung sitwasyon na nagdulot ng paghihiwalay? At doon sa tula na ito, malinaw kung anong sitwasyon yun. Walang hanap buhay sa sariling bayan. Mahigpit ang pangangailangan. Dahil sa walang hanap buhay sa sariling bayan, may napipilitang magtungo sa ibang lugar upang doon. Nag-OFW siya. Pero dito sa tula po, hindi pa OFW eh, kasi bayan lang, sa Pilipinas lang eh. Pero alam natin na marami ng mga panahon na yun, marami na rin Pilipino, ang sadyang lumilisan talaga at nagtutungo sa ibang puok para doon na rin maghanap buhay at ang iba'y doon na pumipirmi at naninirahan, di ba? Pero dito sa tula, pinakikita yung kalungkutang dulot ng paghihiwalay na bunga ng kawalan ng hanap ko. Sa makatwid, may malaking problema ang isinisiwalat noon si Jose Corazon de Jesus, 1924. Ang kawalan ng hanap buhay sa sariling bayan. Diba? At saka, 1931 pa yan. 24.
1924. Oh, hanggang ngayon, no? Nangyayari pa rin yan, lalo na sa panahon ng pandemya. Oo nga, at ganito pa, ang siste, yung persona na ito, ng tulang ito, ay isang magsasaka. Magsasaka siya, pero wala siyang sariling lupa. Wala siyang lupa sa sariling bayan. Yun, ang malaking kabalintunaan. Ang laki ng problema, di ba? At kaya nga sabi ko, ngayon, pag pinag-uusapan to sa klase ko, halimbawa, sabi ko, nag-level up ang sitwasyon eh. Hindi na lang nangingibang bayan eh. Nangingibang bansa. At isang napakalaking problema ng pamunuan noon pa at marahil hanggang ngayon, kung yung sitwasyon na walang malikhang hanap buhay para sa mga mamamayan at parang isang napakalaking kabalintunaan na sasabihin mo na para ka umunlad, lisanin ang kailangan mayan. Kailangan lumalis ka. Lalo po ngayon. Kaya nga, sa isang banda, lalong kailangang, maraming kailangang ayusin sa ating mga sistema at kaya minsan kailangan ng sakripisyo ng dugo. At yan ngayon. Di ba ginang Sonia Rocco? Kailangan ang natin dugo. Yata ng dugo. Mga kaibigan, narito po si ginang Sonia Rocco. May dugo pa ba? Sa pagbigkas niya ng tulang dugo. Apoy ng katawan na nagsusumulak at nananalaytay sa lahat ng ugat. Sa sugat ni ngiti na parang bulaklak, bulaklak na kulang, tumubo sa saklap. Katapang itong kinatisa na rin ng kung hanggang saan ang iyong gagawin. Duwag na lalaki, walang dugong angkin, nangurong ang ugat sa ngipin ng lagim. Marami na tayong nalamang paraan upang halungkatin iyang kasarinlan. Ngunit ang totoo, maanong patakan ng dugo, tignan mo't ang layay lilitaw. Thank you.
Para talagang ano eh, lumiliwanag habang tumatagal eh. Yung melody niya paakyat ng paakyat, parang hagda na umaakyat. Tarara. Oh, climactic na. Pero literally umaakyat ang melody. Wow, ganda. At parang magliliway-way sir, ba? Magliliway-way talaga. Liligaw-liwanag. At parang tunog larawan. Wow. At kaya minarapat nating isunod sa tula ni Ginang Sonia Rocco. Kasi oo, kailangan patak ng dugo. May patak ng dugo para magliwayway. Para maging liwanag. Para magkaroon ng liwanag. Pero alam mo, parang tingin ko bagay na bagay silang dalawa ni ano Francisco Santiago at saka si Jose Corazon de Jesus. Bagay na bagay. Parang, ano, di ba? Bagay na bagay. Yung ano, yung lumalabas na melody at saka yung tugman-tugma doon sa kanyang ano. Mm-hmm. Kaya nga mas maraming nalapatan na diba? Ano eh. Kasi kasi sa Santiago na kay Jesus kaysa kay Abelardo. Ayun. Oh. Oh. At kaya nga napakagandang kombinasyon nilang dalawa. Sana mas marami pa tayong makuhang yung sa koleksyon ng piyesa ni Sir Jun De Leon. Marami pa tayong mga kanta na ang nagletray si Corazon, si Batute. Nagkikita ng musika ay si Francisco Santiago talaga, di ba? Pero alam niyo, babanggitin ko lang itong tungkol dito sa sabi ko nga minarapat nating isunod yung Madaling Araw doon sa tula ni Ginang Sonia Rocco na binigkas kasi kailangan natin talaga ang pagsikat o pagliliwayway ng bagong pag-asa, ang pagliliwayway ng laya at ligaya para sa ating bayan, di ba? Medyo kailangan ng puhunan ng dugo. Pero muli, hindi naman kailangan maging literal ang pamumuhunan ng dugo. Diba? Bagong dugo. Bagong sigla. Oh? Bagong sigla, bagong dugo. At kailangan natin. At alam nyo, naaalala ko talaga dyan, kaya ba't gustong-gusto ko yung Madaling Araw, kung bakit sa lahat ng kundiman na niletrahan ni Jose Corazon de Jesus, sadyang ito ang pinakagusto ko. Kasi naaalala ko sa Madaling Araw na ito, at naging napakahalagang tema ito talaga dahil kung maaalala natin, dalawang instance ito eh. Dalawang pagkakataon ito na doon sa nobela ni Rizal, ang Noli Me Tangere, yung umaga na mamamatay si Elias. Oh. Maalala ninyo, yung umaga mamamatay si Elias, yun din yung sisikat ang araw eh. Mm-hmm. Diba yung luluhod siya sa harap sa silangan at sasabihin niya, mamamatay akong hindi nakikita ang maningning na pagbubukang liwayway sa akin unang bayan. Kayong makakakita, batiin ninyo siya at huwag kalilimutan ang mga nalog mo sa dilim. Tuwan-tuwa ako, nanilikha ng aking tatay, yan ang huling-huling pananalita. Yun. Ang opera ng Noli Me Tangere. Yun nga po, ganda, di ba Sir Jun? Kasi yun ang talagang hinihintay natin at marahil pinagsisikapan pa nating lahat na maganap, ang pagliliwayway ng tunay na kaligayahan, ang tunay na laya at ginhawa para sa ating lahat. Kung isa po sa sana ng kabataan na yun yan. Yung ganyang damdamin, ano? At pag naalala ko, at pag naalala pa rin natin yung si Emilio Jacinto, yung kanyang pahayag, yung eksena ng yung kabataan ay nasa gitna ng dilim at meron lamang isang tanglaw na ilaw sa kanya, parang tinghoy lang yata yung nakatanglaw sa kanyang dilim. Biglang lumitaw, nagkaroon ng apparition si Kalayaan na nasa imahen ng isang babaeng maganda at sabi nung kabataan ay, sino ka? Anong ginagawa mo rito? Ang sabi nung ni Kalayaan ay, sadyang hindi mo na nga ako nakikilala sapagkat nilimot mo ako ng yakapin mo ang nang sumuko ka sa mananakop parang nasabi. Pero hindi mo nalalaman ako ang bukal ng lahat ng iyong kaligayahan, ganun sinabi ng Kalayaan. Yeah. Paano kita
paano ka mapapasa akin? Sabi niya, hindi ako makakamit ng hindi ipinaglalaban. Mm. Hindi ako makakamit ng hindi ipinakikipaglaban. At kaya nung mawala yung larawan ni Kalayaan, sabi ng kabataan, "Wag. Sandali, kailangan kita." Mas nawala biglang ganoon, ano? Tapos nag-isip ng mabuti yung kabataan ng ganyan. At nawala ang liwanag ng tinghoy na tumatanglaw sa kanya. At nung sumikat na ang araw, yung liwanag na taglay ng tinghoy ay nagliliyab sa mata ng kabataan. Yun. Diba ba? Nagliliyab sa mata. Ganda-ganda ng pagkakalarawan ni Jacinto. At kaya sabi ko, at doon ko nakikita at doon ko na pahahalagahan ang ganda ng magmadaling araw ka. Magmadaling araw ka. At marahil, sobrang haba na ng mga naging usapan at pakikinig natin ngayong gabing ito, pero palagay ko at marahil kaisa natin ang nagdiriwang ng kanyang kaarawan ngayon na si Jose Corazon de Jesus. Sa pag-iisip ng ganitong mga bagay, hindi para sa sarili lamang, kundi para sa bayan. At kaya, may mahalagang handog tayo ngayon, mga kaibigan. Kaming apat pong kapiling ninyong tuwing Sabado ng gabi sa pakikinig ng plaka. May magandang handog po para sa ating lahat. At naway, makita natin ang halaga ng ganitong mga pananalita ni Jose Corazon de Jesus sa sarili nating sitwasyon ngayon, at marahil makapagtutulak ito upang mag-isip pa tayo ng maraming paraan upang higit nating mapagbuti ang mga ginagawa natin sa ating panahon, upang higit nating maiangat ang kalagayan ng ating sariling bayan. Mga kasama, narito tayo at susundan po ang bibigkasin naming tula. Kami pong apat. Susundan po ito ng marahil pinakatanyag ng awit na niletrahan ni Jose Corazon de Jesus. Ang awit na kumpos, ang musika ay likha ni Constancio de Guzman, at laging inaawit ito sa maraming critical na pagkakataon sa kasaysayan ng ating bayan. Kapag may mga nagaganap na malaking pagbabago, panlipunan at pampolitika, laging naririnig natin ang awit na ito. Isang kundiman na napakahalagang atin pong matandaan. Kasabay ng isang panalangin, si Jose Corazon mismo ang nagsulat noong 1930. Narito po, mga kaibigan, ang handog namin sa inyo bilang pangwakas naming bilang. O bathalang nasa langit, Ama naming maawain, itunghay mo ang mata mo sa malungkot kong lupain. Ako'y isang sawing bayang malaon nang nasa dilim. Humihingi po, O Diyos, ng kamunti mo pagtingin. Tingnan ninyo ang dalakong tanikalang kawil-kawil, malaon ng hila-hila ng buhay kong nasa lagim. Kundi na po malalagot ng katwirang sinisiin, ay ikaw na, O Diyos ko, ang sagapos ay kumitil. Huwag mo pong pabayaan kaming maliliit, makamkaman pa ng lupa't sa katwiran ay madaig. Huwag mo rin pong itulot na ang aming aping matwid ay ura ka ng puhunang walang awat na panghamig. Tingin mo po, kung bayan ko ngayon nagpapakasakit, ang gintong pagkakaisa sa lahat na'y bumibigkis. Ikaw na po, O Diyos ko, ang sa amin ay sumagip. Ikaw na po ang kumabos sa bayan kong humihibig. Nagdaan ang mga taon ng pangakong malamlam. Saka ngayon ay ibig pang bawasan ng karapatan.
pinilit kong mapayapa kahit ako nasasaktan. Sa pag-asang sisikat din ang mithi kong kasarinlan. At ngayon po, o pathala, na ang langit ay mapanglaw, walang ibong umaawit at ang bayay nagdaramdam. Ipakita mo minsan pa, o makatwirang may kapal, na ikaw ay nasa piling ng mumunti mo nilalang. Gayunpaman ako'y hindi nagdaramdam sa nag-aba. Sila'y pinatatawad ko't di alam ang ginagawa. Wala akong inanakit sa nakasakop na bansa. Nais ko lang ay magningning ang katwirang dinudos na. Ngunit inyo pong pigilan ang kamay ng masasama na sa aming aping bayay magdudulot ng sakuna. Tayunan po ninyo kaming maliliit na nilikha. Mapa sa amin ang langit. Salamat. Siyanawa. Yan mga kaibigan ang bayan ko, ang kundimang likha ni Constancio de Guzman at Jose Corazon de Jesus na minarapat naming isunod sa panalangin. Ang nagsulat ay si Jose Corazon de Jesus din po. At nawa ay na mapagmunian nating lahat
ang sinasabi ng panalangin at palagay namin nagkakaisa po kami sa itong timpla ka po na inyong nasasaksihan tuwing Sabado ng gabi online ay nagkakaisa sa paniwala na ang panalangin yon marahil ay hindi lamang sa panahon ni Jose Corazon de Jesus na aangkop at marahil nga ay hindi rin naman sa panahon lamang niya yon nauukol at dapat na alalahanin kundi kahit sa ating panahon sa kasalukuyan ay pwede nating ulit-ulitin, balik-balikan at maaaring mapaghanguan ng maiinam na aral sa buhay na maaari nating magamit sa patuloy nating pagsusulong ng anumang maganda at makabubuti, hindi lamang para sa ating mga sarili kundi para sa inang bayan. At kaya po sa awit na yan na nagsaplaka ay si Ruben Tagalog ay magpapaalam kami at sana po nasiyahan kayo at kahit papaano ay may naidulot kami sa inyo sa aming mga pagkukwentuhan dito na ilang mga bagay na maaaring katutuhan ng ilang mga bagay na pwedeng maisaalang-alang natin sa ating sariling buhay at makikipagtagisan sa maraming puwersa ng ating lipunan na dan upang higit nating hangarin at pagsikapan pa ang lahat ng mabuti at maganda para sa Pilipinas. Maraming salamat po at nakapiling namin kayo ngayon. Salamat po. Maraming salamat. Nagpapasalamat kami sa maraming salamat sa Performatura. Performatura. Sa mga pag-organisa ng Performatura. Salamat sa Cultural Center of the Philippines, yeah, sa Intertextual Division ng CCP at sa taong nagpasimuno ng Performatura, yeah, ilang taon na ang nakararaan at patuloy na naririto at magtatagal pa sapagkat may pinaglilingkod na mabuti sa sambayanan. Sapagkat inilalapit ang taong bayan sa sining na mahalagang tagapagmulat ng ating mga maya bilang mga Filipino. Dr. Bim Nadera, maraming salamat. Maraming salamat. Maraming salamat. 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 At sa inyo pong lahat, muli, isang kundima ng ating pangwakas na awit ngayon. Angkop na angkop talaga ang pamagat. Sir Jun, gustong-gusto ko ang pangalan ng kompositor ng awit na ito. Resurrection Bunyi. Oh. Resurrection na Bunyi pa talaga. Okay, hindi ba? Bunyi ang resurrection. Nag-uusap tayo ng tungkol kanina sa pagkamatay. Alam mo, pag may pagkamatay, naniniwala at nananalig tayo na may muling pagkabuhay. At okay, sa muling pagkabuhay, magaganap ang napakadalisay na pagbubunyi. Nararamdaman ko hirang na ang aking kawawang buhay unti-unti nang tumapanaw, nawawalan na ng ilaw, lumapit kang dahan damhin mo ang kalagayan at bago ako pumanaw mamasdan ka man lamang. Sakit na ng hirap, nabibilang ko ang oras ay walang I'm not afraid.
Idalangin mo sa Diyos para mirong lagi kang tinatawa sa gitna ng hira. Nabibilang ko ang idalangin mo sa Diyos para miro. Narinig po ninyo ang plaka, pamana ng lahi, arte, kultura at iba pa. Ikinarangal po sana nating mabatid ang ating sariling galing, lalo nawa nating mahalin ang bayang Mag-iliw. Hanggang sa susunod na Sabado, may tipanan po tayo upang ipagdiwang ang ating pagka-Filipino. Salamat ng walang hangga at sana po, sana, pag-ingatan natin ang ating plaka. Thank you.